Computer thread is stuck. Mahal ka ng panty. Pero paubos na. Kita ka na tayo. Pag
ko daw yun eh. Pag-tray. Ito, saan daw palang ano? Bumaganda ko lang. 27. Kailangan ko bang tintama na daw maus ng pira ka ini? Mga pangalang madoy ni... Bueno, Ano nga na daw tumaas sa karne? Sa karnita. Basta puro. Mama, dapat tigyo. Ako iba pa ako din sa ano. Yung ping pumunta ay, dito so ano ko. Bigit ko din, ito is karakter. Karakter. Bukas ka na yung susi. Diba? Bukasan mo na. Everyday. You know. Ito kayo. Ano pa ka nito ako? Yun ay gusto ko yung... Ayun. Alam, picture. 7 days. Abisan mo. Wala kang dyan. Naliwan na ako kali. Yes, ano, 18. Nura. You know, February. Yeah. Nga, ang tanong ka. Dash din, dash. Bang, lockdown, dimmer. At may kaibigan din. Pira ka, bakit ka din ka? Mali pa tao dyan. Binabalik daw. Ang tanaw. May ako may reklik ang karto. Yung spam, mga Makati yun. Yung second. Diba, nagpira sa video. Dada na ka mo. Ginawa resort. Huwag na doon dyan. Oh, I hate this game. Ay, mamaya ka lang ba? Hello. Ay, Ano ba pa yung pangalan? Hiling ko. First blood. Tikman mo ko sa lulo. Wala boy. Daran mo sana. Gordon. Puro yung tiro mo. Yan, pag-salaw. Kurawat na kang mga ito.
Toms. Sige, nakabang doon sa ano. O yung palang dumanay. Aron, wala pa din din. Barawas na nga ito. Siyempre. Kumukati, o, hindi ko Oo. na. So, Puta ka. Puta ka. ano daw ka ng mga skills? Pagkakita ba sa pagkakita, galing natin kasi so. Uy, buwan ko ng ito. Yeah, kapal ito. Sa likod. Waya! Barawas na nga. Diyan pa nagkakagarada. Show! Okay. Palak-palak. Kapera kami. Gago ka. Really your face? Really? Nakagubot ka ba? Nagkaroon ka mo ba? Naku, yung tulos mo ako sa team ko eh. Lalaki ko yung Malaki kang puso. Wala ka lang pa dito. Ayun mo to, bibidlawan mo. Well, pa yun mo din, sumawan niya. Name codes! Sabi mo! Codes name, codes name. Kira sa puyo. Maya! Ito na kaya nga nangyayari mga para nila. Kaya ako, yung control yung para mag-around ba ba si Kata. Nando ko, kanin Yung naman. palang dumon. Hindi pera mo. Bang, sito naman sa taas. Oh, si Sina! Alati, Sunod ka? alati, ano ko yun? Open man. Have a nice day. Alati ka, ano? Open man sa tray. Barawas ka na. Barawas ka. Super roasted. Yung sige ko na. Kagaganda mo. Response sa tray. Oh, Tapos, ikat pinita ka. Have a nice day. Bigila pa din ang space. Medyan na po. Anak, huwag na mo yung pinay. Ako, hindi na Paano mag-iba? Nando ko, kapit naman. Buwang ay kantin! Piano! Iyayip ka. Computer 2 Eh, calls for clear. Naduri na. Pinatundo ko na po. Okay to. Computer 4 Okay, data to. change classes. Naduri na. Huwag kang mag- Normal ka pa. Huwag kang normal. Computer 3 connected. Computer 3 Bakit has nga, previous ano, version. ano ka tama na sa bayan? Ano na kayo? Dapat. Kulungan, chicken, minti mo lang ito. Ayun na, si Jay. Kulungan ba naman? Tanong pa kay Ram mo. Yan nga, nagpupunta di, imbis maka-ay. Easy. Ano po sa
Natobs. Mga sige na, sige. Nakulong ako sa akin. Isip ako tapuan. Tulong pa rin naman. Ako? Utang ako nito. Arkaan. Hindi. Asaw? Pinagamit na kagaang ko na tray. Ito ang ginayangin po. Iyak mo na ninyo. Matawag ka pa kila Loloto. Mukha ka ba? Kami na sa kuya o. Kaya na, may mga ano ako dito. Gapa. Cotton bud ba dyan? Iwa? Siragi? Sisi? Labang sa kagumay. Medyo murong magtutunan. Ayo. Ako ko ni Taro kung nasa pinakaw dyan no. Magkapalit nga niyo. Ako ko ang slow, Peter. Peter. Peter ka mga apel. Peter ka mga apel. Peter ka mga apel. Really a face. Ako ko na dyan. May Peter dyan.
dinalaw ko. Agency. Pira. Hindi ka sa gilid. Dapat ka. 29. Okay, narin. Ay, out ka. Ikaw na, Ronay. Ano ko pala na ako mas. Bakit kang ba din? Ben. Ay ka. Kaya na ako nakapano. Kaya ko hindi mo kataka to. Subag ko na sa kata ko nga. Baka. Uy, may sumulaban ba ka pa? Bilang ka? Baka titiyo. Nag-aabang. Nice one. Dukong ako rin ako. Ito, palit. Ako na. Uy, kamay, kita ko ito na sumulaban ito. Okay na. Grapuan ng hinayupak. Ayun, so paborito ko pang bading. Ay, yun, galing ko ito, yun. Iko. Ito jabe. Kada ka be. Ano yung katray? Ano ka ka pangayos ko? Yung titiro. Baka ka na kayo maglakaw. Yung. Oh no! May kami na titip. Ala, damagin ka. Turukan. Gana na. Titirang hayos nito. Nito, lutot ko nga itong bading. O, gana na to. Ito. Inuot ka nga yung. Tang naglalag. Isang kini. Ba't ako naglalakaw? Giray ako sa snapira no yung giray ko ano. Pero di giray. Giray na yung giray yung. Ready na ready. Yung giray na yan. Talaga, nata. Ayun. O di masuk kape ko jiter, ano ko? Ano ito? Napunos pangaran. Si Ape. Muna kaya kay ano? So, kaya nag-organize sa ano ko. Pada ko nagalaman. Something wrong with your soul. Iba yung bata si Denver naging looking good. Game pa. Teka ako nakugot. Kasi tayo mga bread ginibo. Tulog kami dito sa ilang ulon. Mas kinisuntok na yun eh. So, yung sa baba, ang wate, ganda na ako.
Yon, gabi! Gordon! Sabi mo nga yun po. Ay, oh. Ito, binabandakandok na ito. Ayun, putang ina. Ikaw rin ang ating ito. Yan na. Nagpapinit niya. Nagtimpla ka ng mainit. Anong gibon mo kaya lamisa? Anong gibon mo ka na lamisa? Buong ako kang hayop na hindi mo na ako nagagi. Ako daw na kamapaganaw. Pero ka daw. Kurang kang padil na hayop ka. Kurang padil na nung mga about. Alam ko na. Maganda. Kaya mo lang ka. Basta nakatubos siya. Agoy! Patay! Kaya mo kasi, boy. Masubagong pa ko talaga Ano daw. ba? Yo, putang na yun tanda ko nga. Trabaho man na pala. Ano yung mga karigyon? Tama na ako pero magiling kang kalaban nun pa ko. Uy na kalaban no. Uy na kalaban no. Uy na kalaban no. Uy na kalaban no. Ito. Uy no ka.
Doon. Matililit akong Kada ka babalaw ka never na ilugin ko. Matililit ang mga video ko. Tayong lahat ay hindi na tayo ma-stop. Makiuno pa tayo dito natin dahil ito'y na ulo ka na to. Tumatalaw na inayo pa ka. Grabe ayaw. Gago ka. Ayok ka. Rat-rat ang madali mong inayok ka. Ako madipyoso. Kanahayop ka. Kumiyamo ka. Kumabakot sa iyo. Mga bobo. Anong ibaba. Pag di mo sabay sa mo mga kalahin mo. Ba't nakabangan naman ako dyan? Gago. Computer. Kaya ako nakayos pa namin. Sabi niya dati, walang tao. Siyempre, back up. Back up is rail. Relay. Ano, abangan taka na dyan, no? Abangan taka na dyan, no? Abangan taka na dyan, no? Ang kuyo, si Babalo. Ano mo, ang sayang mga pangis ko. Yuwa. Yaso. Matabaw pa ako dyan. Ay, kapag itaw ba ito sa kuya, tukan. Ako dyan ka tayo. Ito maabangan sa hinayupan. Ma, yun na yung tanong. Ano na kaniyo? Yung bubong may kangayin. Matabaw na utak ko. Dito na, masinabualan. Yamite. Yamite ko na sa... Talo-talo man ito kung umiyaw. Talo-talo, pag inapatok mo. Babayaran ko lang yung pagkain. Kuha ko na siya. Tapos mo, ay, kanina dyan ako. Wala pa mong tapos na Ganda na mabaga.
hayop ka. Ano na ba din? Hayop. Utang na ito, nabalin ko na kaya, di ba? Oo, kaya lang ganun kaya. Hindi. Inay! Kaya. Tulad lang din ay. Ano yun? Dito pinag-tik ko kaya nagaro yun. Tama Dito. ba? Ano daw? Tickets. Hayop ka. Iya daw. Dito yun, dito sa Lang, kiti. May muso pa ako tigtingay. Nagtatong ka naman niya nag-ano ay wala ko. Yung bago ka na. Yung ko na mga. Let's see. Pag mga maloya, diliton ko. Hindi. Ay, pare! Babaw, babaw. 36. Lang, kiti. 64. Overtake ito. Ako ba kinabawal? Anak ko. Saan ko pa yung ito? Ano? Ano? Malos ka pa? Tawag si Tulong sa mga Turun-turun ka na. Ay, so turun-turun kaya. 64 siya. I don't care. Inoy! May nagapag ko! Yan siya. Si Rul Dalipi. Inulong ko kaya ka doon. Profile ka. Kapag ikulungan, iyok pa ako dyan. Inoy! 64. Moto ka lo. Ginagawa mo. Ako yun. Pogi. Tao doon. Paliwanag ka lang magkama. Okay. Ayaw sa imita. Isa. Mukhang pangit. So, pag giray mo yun. Oh. Ayaw pala sa breaks and hinayo ka. Hi! Boy! Ulit. Kasi po to. Wala. Medyo. Ina nyo. Profile. Right. Ito na. Kaya. 34. Mga pinsan mo ba ito? Oh shit. Ang maginig ko sa buwan. Oh no! Oh! What the hell?
Yung bubukoy ka. Really? Samahan ko natin. Sino ba ba? Hindi masabi. Pinagulong na liputa. Diyan, kinulang sa. Diyan, kinulang sa kayo. Oraw sa pagkakita. May sarap na, may sarap na ng puso o harap ko. May sarap ng puso. Harap. Mga kay Manny. Ito dapat yung isa inalin iyan. Iniper. Yan. Hindi ko na pwede si July. July pala nito. Mapera daw nakamiwa. Na 1 years. July ko pala na pwede si July. Okay po. Sa isip ko. Wala pa sa pag-ano mini July yung pag-ano mi, pag-dip mi. Kuya no, yung quality July yung kapatid ko na napipindot. Kapatid ko pa video. Ano lugo na ito ko nito hindi na kaya ako na ayaw. Lagi pa pag mga anak pa yun. Masayap daw ako madali. Masayap daw ako madali. Hindi man sarap mo linak man. Uy! Ray, ayaw tayo. Dua. Aray. Ay, nandiyan no, patagyo ka. Isang tulungin eh. Si Tenny, wala si Becky. Uy, try ka. Uy, hard. Uy, magaw. Tapos isudog ko kain mo niya ko. Okay. Badyaw. Amo, no, mapapingot na siya. Dahil ko na kumarap. So, makikiki. Kabakor. Nice.
160 yung ano, pinakalang ko nasa 160 mo sa 170. Nag-online gaming ako dyan kay ano, kay Baka. Ay, may na ako dyan, Trey. Abo ko, yung kapit ka pag take on Trey, naku na dayo. Naku na da, Trey. Naku na doy. No. Naku, ooh. Hindi pa po yan. Ako na, itong speaker na ito, Joy. Sabi ni Manong. Hindi ko na in-share si Buba, Bayaban, hindi ko na pinanayo. Buko pa rin naman. Oo. Biglang nahuli. Nasa ang crossfire, mahali na ako sa magic na ako. Dito, wala na kay may pinakadakot pa dyan. So, iba kasi didirinig ko na nga siya mga kapay ko ako pa. Siguro na naman ko, kung nakablutos na sa kapitay ko. Kaya kanila mga oh, diba na naman, dinay ko na pala. Muna ko, napit ko kayo nito ko. Araw-araw kang kamahali ka, no? Di ko profile ka. O, yung dadyo ko.
Have a nice day. Nagpapugi na rin naman. Oh, Hindi ka na nagpugi. walang pinto. Pilo. Ako na. Ma'am, aligaw. Pugi talaga ninyo. At nasapor. Uy, oh. At February 3. $10.50. Have a nice day. Ito po pa rin yung Hindi lalang ako sa mga $1. Have a nice day. pagduraya po. Nagtawag ko sa Ata. Okay, Mike. Hey, malipat na dyan. Maliban ako dyan sa mga Ata na ko na dyan, Ros. Maliban ako dyan. $10.75. Have a nice day. Okay man sa mga Malipat na dyan. Tira. pero ganito Tira to. Unse. nararamdaman ko. Kapal. Uy, may sarong gamit ko. May nagkakain sa lako. Ako mo po. Ay, hindi ko. Udah na talo. Dali pa tayo. Kailangan nyo.
Sarado. Sarado lang, gumalo. Iko. Mahalap. Pero bakit mo masakit Patrick? Oo, grabe mo. Yes. Ako, wow! Mapi na kasi. Luce. Dahil man, ano napunta ako? Tangay ka nga, plan. Hello? Ako. Wala pa po mo, wala na. Nag-iipa ko lang kalugin. Wala ako hindi na-antay kong papayo. Pagka dumating po yung babayaran ko ba? Tapos na sila.
Aku tanggal 3 Maret. Pero kayo
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Wait lang. Kumasayaw? Ha? Hindi ko masayaw. Tawagan ko lang. Pinalitan mo. Tanda ko nga, ipupinit ako niyang gano'n. Alam nga. Ipin mo pa. Then, okay. Wala nga, pagpapatuto. Meron na nga iligtiyo. Ayun. Magbati ko, gamit at utad mo pa ka na umuha. Wow. Utad ng piyang. Tapos yun ako silang puso. Yun. Yun ako silang. Yes, sorry. Ano po to? Yung kalajok. Sinanong ko dito kasi hindi nga ito gamit. Wala ko may nagagamit. Si Makot man eh, wala ko may nagagamit. Ako ka kasi sagbo. Wala ko. Balikan daw mas. Balikan. Wala ka na. Wala ka na. Oh, mali. Oh. Galaw mo na, galaw yun rin. Lahat din ako. Ah. Kinarawagan ni parents ay ka... Oh. Ano mo? Patatama. Calculator. Mali yan. Oh. Ano mo sa... Alat, pagbalik mo yun lang. Napal, nangad kami ko ko inibig. Asan si May? Alatin, nakakalatin mo na sila ako. Napal talaga nga. Pagdigdi ka na nagkawato, sakto. Pero paano mo? Shit lang nga. Hindi yan. Pwede ako tayo mag-game ka. Eh, ba't nang sinaawan? Ano? Shit na, yun.
Bali lang kayo. Oh shit, baka naman sisi, baka naman. Baka naging sila, dito na sila. Tapos, Oh, pati. yun. Idaan ko ito. Uy! Mas. Ay. Ano ba ang gawin ko?
ano natin? Baka naman! Out na sa tray. Okay, Mom. Huwag ka nang mawala. Dito. $0.50. Bilang ano? Stay. Bilang na height mo. Buwa ko sila ang Bubuha ka sa... hindi talaga ulit ko. Ako pa ako din. Ako ulit ko. Ikaw daw. Wala ka. Huwag ka na tulog.
Water. Hindi yan na dyan. Sige. Dito. Tulog na.
Ano pa kaya mo? Sa window. Paano? Ba't? Ayan o. Sena, ano? Mara. Yes. Okay, no po lang. Pero Mara. Yes, sa window. Para ka. Ba't yan ang jackpot? Ayun ka na. Kasi sa window. Tabang. Sino nakain? May bakit sila ng nana. Paresa. Talagang may Dito sa taas. Pag nagbata na sinilip, maklot na. Parang malagsayon. Malagsayon. Yan, di sila boy. Dito po. Hindi ko alam kayo. Pagdog, isang tarik. Nasa loob mo. Lumabas sa tarik ko. Sa window. Nagkabapat. Sa likod muna. Ah, sa bridge, yung nuboy.
Dinas. Mga dyan. Clear ah. Sa AIDS. Yawak ka. Baldado ang baril. Baldado ang baril. Yawak ka, ay. Sa range. Sa boy. Tanga, chibaran ko na ang easy. Ay, nakakalulog ito. Ano na? So, dahil naman, pati na clip. Ay! Tayo ka! Tulog ka na gamit ko. Naaksman. Sunod-sunod na daw. Bakit kasi naman nandito? Sa baba. Ito boy ito. Gamit ba kayo rin kayo eh? Ay, tipis pa. Sa mo yun. Bakit yun? Nash, sa likod mo Nash. Nash. Ah! Likod mo Nash. Ako ba ito? Kaya dyan Nash. Tabang-tabangan yung Jonas sa boy. Ay, galit yung binay. Di ba kayo Headshot. Ano yun, long short? Ay, Tapos, yung masama. Short. Abang. Pat. Ma. Dash, sa baba. Ay, na-skin na pa. Ay, ko pa yung ito. Nakita? Siri sa blades. Ay, sorry, face. Na-skin.
Send. Have a nice day. Agila. Dasarong Bataan. Namurot naman. Sugo na. Pariwa. Dating pa isko ka, good boy. Ano kayo yung pa isko? Fixing? Paano ko na? Kiki, magkik yung sarong. Magkik yung sarong. Wala lang na dyan, pwede yung engine. Mayop ka. Hindi ka nakalay mo, kakul ng balakay na yung mga anak ko. Ang sobrang. Wala ka ng biyaw. Ay, ito yung bawas. Ang sanay. Nandiyan o. Dada na, ginada na ko. Hindi pa na, dada. Yang dyan sa kapatid na sa kapatid. Hindi pa na. Sige pa tayo sa step. Baros na ito. Sila step po pa dito. Yan ka na sa mga. Step na. Ay, step na daw ba? Arap na po ano? Ano ko na pa mo? Iwan mo na sa mga daw. Oo, ka na nga i-training. Oh! Gusto kayang hype training! Ay,
Ay, spot. Puta. Ay, di ako lumasin. Natatang ko pa sa nagtagal sa ako. Ay, pag-iwan. Huwag ko din na ito. Okay, so, Ikot yung ikot. Ayan. Giling ko sa ayan. Pipito! Ay, na. Sinunod sa page, sa slide. Wala, pustit ko, pustit. Yan, Mataas yan. ako ng Elias. Yung tikpa pa nga. Masarap pa yan, kung naka-ano, nakapalit ko na ano. Ano? Dapat. Nakon daw. Ano ba yun? I-dismiss mo ano ka. May duwa ko iyo. Dapat mo sa Diyos. I-dismiss mo naman. Yay! Ako ng pagkakalaan. Duwa ka na. May wala. Ano, di kita na maigi ako no. Sinanil ka din nilo. Nakasumunod ako. Ano ang payo ako no? Wrong road. Nawalay ka hindi mag-copy. Ay, wala. Talagang mahal. Hindi, mo. No, sige na yun, ano. Duwa ka. Oh. Duwa ka. Puta, yaso ko ko sa puta na kiblit ko na. Gusto ko ba, di. So, ipo. Ano may stay pero. Nakastay ko na sa ikaw. Ako na may stay. Kuya, yun. Yun na, ikaw. Water kay Ninong. Yan, bigay kayo buto lang sa baba. Bigay. Yun sa iyo! Matama Yung nga, yung aram-aram. Eh! Say! Puta! Ganda ng mga balit ng mga yan ang malubas na no? Mga lapit na 3 Ano ang sabi? Ano pa? Ay, di man ako wala si Pilay. Nag-decide ko na to. Nag-decide ko na to.
Nakulong! Ay, pwede ka pumunta sa alam mo na, Okay, sabi okay, daw, yung sa okay. window, yung sa window. Bukas mo na rin, no? Hindi. Susarap matagal na kagad sa kuya. Ayun, anak. Ayun. Wala. Hindi, tama yung pagpupo ng ano ta. Mga kang gabos ko. Ako. Uy. Doon ko kayangan. Tulog. Sinakangkin mo ba? Ay, daap. Uy, ano ka na? I'm nice face. Puta, kulugod, ano nga yung talaga nito? Sige na, kailangan ng 5 star. Kailangan ng 5 star. Kami dyan. Ay, dad, sige. Mas mga puta, ganda na lang, puta yung 5 star. Hindi natin sa ano na to. Balik dito sa isa, dito dito. Ay, natapo ko na sa ano. Oh, sige na, uwi na. Hindi naman ano. Uy, isip kita gamos ha. Yon, gamos din pinapilta. Isay. Rush na kami sa isay. Nakatulogin. Uy, golden idiot na siya ko. Sa isay, sa plan. Oo, sa plan. Yung sabihin mo mo. Ang may kapatid ng sipon. Ika, sa Ay! Ang arang-arang ka na yun. saan yung pinatay? Eh, yan dyan o, yan gumanaw. Nagbalik kumain. Ang sa captain das, ay sa captain. Oh, yun. Buwan naman sa naka mo. Tigoy na radyo. Sumugarang ano ka?
yan. Sinabi din po. Oo, kaya. Wala kaya, edi mo. Lord. Iparo. Iparo, no. May sniper ako. Sana. Hindi pa ko tao. Okay, ko pa kaya. Sila lang kita sa amin. Buta mi nakabang! Sa Vincent daw, sa Seymour daw! Susunod ko na po, HK. At nanilaban mo ba? Ay, tinay ko. Luwa ka lang. Ano yun yun? Naglibit Ako naman ng mga sniper daw! Iyo, naglibit Ako ako. naman ng mga sniper daw! Ay, ano naman mayaran ko. Ako naman sniper. Kapayo ko ito. Kayo. Tama, ay panumpat naman pa din ka na. Ito. Sa ano? Sa parang. So, nabalik kayo? Okay, abangan natin. Laptop. Tanga. Oh, yun siya. Boss na yan, no? Mamaya. Nasa nga ba? Oh, hindi yung sniper ah. Pwede ba? Ayun, sunod mo na tayo. Ayun, ganda na ako. Sino? Sino natin dito?
Pag dumating po, babayaran ko. Sige po. Oh, naka-sniper man. Naka-sniper yun dyan. Tingnan ko po yung pinakasahan ko mga bayan. Pagka-invite ko. Opo, may kabayan po na na-invite ko. Pag dumating po, invite ko po. Yun lang. Mamaya po siguro. Sana po. Sana sigurado na bibigyan mo tayo para may bayad po sa akin. Naka-sniper man pala. Hindi ko po sigurado kasi Naka-sniper ka, no? Hindi, ikaw na nagwag hindi ako ko po sa kaya nakapagpira. Sabi Kaya, nila, tapos kita pag ano nakita, pag suklo nakita. Pag nasaklo nakita, ano nakita. wala akong tinapong tinitipid na oras. Pwede mo ako binila na yung sabi. Ay mo! Wala po kasi akong hawak na pera ngayon. Yung po ang inaasahan ko talaga ng bayan. Pero pag dumating naman po, ibabayad ko po kami. Tonting may kanayo. Wala na nga ito eh. Anong oras po ba yung katot niyo? Hindi po, baka bago mag-alas 3. Baka sige po. Sige po. Sige po, salamat. Ang kusot ang batong ayo.
Sawid! Siyang magtanong. No. Natatanan siya na siya, no? Nakajijiwa, nakajijiwan. Ay, momo! Hindi nag-a-apply ko sa ano. Sa BB. Sa sabi ko, sabi ko, sa akin, B. No, sabi ko, ano? Nakarawas na suwayo. Okay, mag-prepare sa 8 visit kita. Ayaw kita. Ayaw ka na. Nasa ang sipon! Tapos naginig ako. Ayan. Tapos ikaw. Someone. Ay. Dito na sa Aisa, yung sa page. Balik, balik, sipon. Grabe ko na. Mama, ito sipon. Mama, ito. Gusto mo nga, ipagabang mo ng doon. Ako naman daw mga sa Siyempre ka. Gusto nga, ayaw ka kasi, Ben.
kasi mga hayop. Window sa window. Ayan, nasunod ka sniper. May paslit yan na din. Yun o. Para ba siya pala din magpapalik? Ay, mana na lang. Masarap. Hindi ko lang ano. Yun yan na. Tsaka lang. Must be influenced either by reducing or single-use plastic usage or at the same time. Join the Way of Green Challenge. Send to movie tickets or Avatar's or packages. Ako,
Ang totoo ba na ay dali ka pag-focus. First, second. Nagunti ko nga ng ating. Yes, i-perform sa country of those na hindi lang pala ako. Sa kanya na kaya ako dyan ang magpaksa. Ano, galing mo naman. Sa sulo, kayo mo na budget take ka pala. Out of the scan sa database. Pag-select lang na marang Ito na ba magawin? Yung ba? Taral. Bakit? Abo? Paano ano ka kung mamamatan Pagtiga na ako, tiga na ako, tiga. ang ibibig mo yun ko sa o kung pakunin ka agad is verification naman ito ang ano ka so kung saro gusto pagpamalaan nakapag sa na balikan ng time first of all
talent mo today, on mo yan ano, puro kahit style na magparabakan ako. Pag viewers mo, hindi man makalag. Mas mali ito. That's one day. Kailan mga pinanungahan ko. Ang pinapindayo. Ay, daing. Kung saan ang build mo. Sayang tinutunan. Napagdapat ko sa sila kami. Yun ang pampamana ko. Ang mga trip ko, ay progress na. Kasi yung pag-araw. Yung traffic pag nga na makasama ka pero play. Sige. Ano ba ito? So kayo. Sa kapit sa ano. May ang pamabuhay. Yan, hindi ko mangyari yan. First ka ng K1. Kapag alangan
Napili ka muna dito. Then, basta may ano na, may first Nakalaban ka ng pagkakas ng mga ako. Uy, panoorin na ano kaya ano, may break. May palang may maganda. Takaw lang na muna naman ako. Ano, may laog. Tulong mo sa pagkakataon na sana di po ka. Tulog na, ay ka. Wala ko kayo tama. At ano? Morte. Ang nasa 3. Yung moral ko ka pa sa may break. $12.75. Tapos binakalantin sa road. Ano yung maumaka na? Ito pala. Oy! Hindi ka? Oo, sige. Pagkulong ka. Dalan ka matuwa.
Wala lang ako. Kasi magic hindi wala yung ayaw. Hindi ko pa kakayapan. Hindi ko. Amala yung taktik ko. Mas malupit. Pero huwag mo sa ayos. Kaya rin natin pa rin. Magkakaroon ng relation. Ano gusto ko? Ang lago na natin. Nagilawan mo ko kayo yung mga display sa ano. Computer phone is still. Hindi siya nanganit. Meron ka pa ka? Kaya mo ito ganda ng diwa? Natulog ka tama. Natulog lang sa ano. Kanayop. Papers. Ito ang damage na lalot ka.
BKRB. BKRB. nga niya. Ano yun? Sa'yo. Ay, nakain ko sa iPhone. Oh, you got. Sorok gina. Tapos na na. Ay, pagkira ko na nga. Have a nice day. Naka-observation. Nakalingkin na akong kalaban na.
Siguro kung ikaw ang nag-edapin, kaya ko nasisingit. Masikit sana. Note tayo. Bakit mo na speed? Akin manibuling. Pupuntaras. Kaya say. Pasok din dito. Pero mas trip ko pa nung kasi ano. Ito ba ba ano? Yeah. Kahit nagpaganda naman sa Rizwan eh. Basta sige mo, orang puntang nakmay. Try, dollar, have a nice day.
That's 21. Di ba? That's why yun. Para busy si Paisley's. Wait na. Hindi pa busy, sorry. Ano ba hindi ba kuha? Awkward. Utang na yung kinontrol ni ano, tatao na nga ni Sige daw makalong. Iyo na. Sabi daw. Sabi mo pa sino? May spot yan. Okay. Oh. Ali. Ikaw dapat mo. Ikaw.
Tapos, sabi niya, ay, wala pa ka doon.
man. Pagtapos ang matulog sa clinic. Huwag mo sa to. Safe. Have a nice day. Hindi ka? Ilan po ka ng pulubanan? Yung ano na patulog ko yung mukha pag dumakot ka pababa. Nagkulit ka na? Ikaw po ito na, magkain mo na ako. Matigulit, di ba mababa natin yung gol? Nagkisi ka pa na ako. Napuro ba ka? Napuro ba?
Yan lang din si Kim, pero doon sa pinakawag. Yan lang. Tulungan din. Yung sister mo. Ang dapat yung ibang pinakawag. Impatsan ako. Putang na.
Tayo nga. Kumala ako. Yung. Kumala ako eh.
Pero patayin mo na yun. Bukas ako na eh. Ano saan? Ganun. Wala. Awal na. 7. May 50 10. Pero dito, ano, 10. Pero pinaka. Then, matapagod ko yung 11. Ini ka po, papapao. Ano yun? 5 minutes. Kapalit ka na po mo. Agad sa market. Ano ka sa kapalit ka sa Grace. So, ano ba? Sila na ano ka? Hindi ka nalit ang agong
Magbalik ka mall, mag-break ka daw kumain mo ka. No. Break ka dyan na. Kuya, mga ipik mo yan. Ano na? Papakumbok kita. Oo. Mata ko! Ako na kiss. Level 16 na daw. Level 16. Hardcore na yun! Ako mukha ni Picor. Oo, kasi. Paano nga ito yung... Yan. Ay, bubo. Sa may ano, ikitin may portal ka ba? Sa may ano yung bulama. Mag-lock sa barangay niya. Malakaw na po. Lumanan mo dyan. Ay, makapahit ko sa... Next time, Doraria ko. Ako makakapahit ko na sa 16 na sa 26 na. Pagkurtan. 26 na kayo. Buday man ako ng kapag. Buday man ako. 26 na? Wala ko din sa 26 na. Pero dapat ka. Pag nasa 3, nasa 20, kaya ako pa. Malapit, bigyan mo. Parang. Ay, kung ilan ginalo mo. Hindi nga daw. Don't touch. Oh. Oh. Magkano ko nagpapakal mo na? Magkano liyaw ko tayo dyan sa bakit bode ka nagdiyon? Ikaw, nakamas Israel. Oh, excuse ko. Sa para ito, day tawag din. Ha? Bilhin na rin. Wala, gabi ko na pinagawa na ito. Alis ko ito.
Tawagan mo na. Slow motion. Hindi, bumili. Pero wala ka na. Ay, hindi ah. Ano, pinatay ko doon. Wala akong maganda. Sige, ah. Sakto yung botok ko, sulta. Pero kapag napunta, sakto yung botok ko, sulta. Pero kapag napunta, sa sira, papakulong sulta. Papango lang ito. Papango para mama mo para Ciao. Udah kau. Ikaw. Su. Ito. Pag natapos na ng bread, ang paris tayo. Ikaw na. Lipat na lang kayo yung buwan ko. Ay, basta ka. Hindi na mag-vlogs ka ba, kamali? Ay, bro. Hindi di bawa. Baba kami nag-post. Isa. Lapin, ako na si Jerome. Bata 11. Alam mo ko daw mo. Kung ano ka daan, kung female, kung lalaki ka, babae ka. Kalo na ako. Milk. Oh. Let's go to the dito. Uy, kung disal-sitag mo lang muna.
Gawin tayo ng Jesus ko. Uy, nakuha mo! Suot ko yun na Diyos. Ano mo? Sinabi yun. Sabi mo ng ano, muli. Ano? Ito pa ay ito pa ko mabuti. Iba. Puta ko rin. Hindi mo sabi niya puta ko pa.
25. Ano ko, fix mo na to? Ano? Ano siya? Fireball? Madamig siya. Pagbiwan na kami ah. Pagbiwan na kami. So, parang match na tayo. Ano yung di makapot nila kung dapat tayong talaga? Hindi mo. Stop na kung gusto mo. Wala. Osa! Alas pa yun, no? Oo, yan na doon magkaparty na po. Ano ba daw, abo? Mission Jackson. Oh, kayo? Force fire. Lagi pala akong force fire.
Palipat ako sa trito. Kuya. 12.50. List A. Computer 3 and computer 2 change places.
Pero may araw kayo pa mga kay Tiber. Yan o. Ano ba ano? Yan yung mga. Click! Ayun ko pala ito. Have a nice day.
Sinawalan mo. Oh, pagod mo. Okay ka. Salamat po siya. Okay pa. Ano, may nanaan kayo. Ano ako? Takot. Takot ako. Ano po? Mama ko. I tried. Ano na naman? Expired tried. Siguro mo. Tutok ako sa tawag. Ito. Ano yun? Ito kaya mo. Sila? Nama. Maraming po ba? Huwag itinilin. Pero, tatakot siya. Naparang ka rin sa inyo. So, Yan ang mahal. Information code. One year play. Mali sa kaya. Ang bata, may nag-ato. Ay, nasiba. Garnet. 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 Nakakabayaan. Parang Kinagkat nyo. Ako yung nagkakot. Una naman ang tawag ko na lang. Puso ko. Ang mga doon. Kaya yung nagkakot ko. Patay ko dyan. Nagkakalingan. Ano ba? Tingnan mo. alam mo daw si Ray. Ngayon mo sa may message ito. Victor Paul ay Saruma
Oo. Hindi ka naman yan. Tama ba yan? Sabi ko, sabi. Tinanong. Tinanong mo. Kapalog ako doon. Ay, di ba ka din sa may bibig? Sino dito mga siyaw? Isi. Yun ang sa'yo na dito. Ay. Uy, di puto! So, ano ba yun? Ako na. Naka-beach yung tol. Naka-beach. Tol, naka-beach tayo. Oh, naka-beach. You what? You bakit tayo? Dapat dito. Kaya ko alay maganda ako na to. Ay sis. Dala mo na kagada ni ko. Control like
Ihatag na kami. Sabi. Ano to? Bibi. Bibi. Ay, swak. Oh, nakatalong na si Bibi. Sige pa. Alin, magadan. Itipnos mo na. Sinapot ko ay pinitipnos. Ito. Oh. Ay, parang may tuloy ito nagkikita na. Okay nga, ito lang na sa kaman. Sige na po. Nagano pa ba? Ako mo niya i-check ano. Pagkakatan niyo ito, sinasaro ko. Ah, copy si ano. Malik ka din yun. Ay, maganda. Ay, ganyan. Kumanda kami. Punta kayo mga. Parang-parang. Balik ba yung ako? Yung cellphone? Yung ba sa nakakakasip? Ano ba cellphone mo? Ay,
TV. Kanya hindi ka ito, cellphone niya rin yung brand. Ay, si Kuya Moto. Ate Nim? Ang pinimod. Angel naman. Yan na naman mga games na ano yan ano? Kaya yan? Anong yan? Ha? Malapit ako sa punto. Abdul! Doon! Naglalabaw. Oh! Ayun, bobo. Ano? Dragon? Wala ko pa pala. Ilang siya natin. Ayun, ulam. Ino, ino. Apo. Mamaya. Ah, ayan yung old. Apo. So, Good year. nagdulaan. Diyan, pagkakatulog dyan dyan. Wala ba niya nagawa? Palaman. Gusto ko yung flower. Gusto lang yung yan ang lang ay yung ayaw ko po mga pinag. Kasi yun yun. Gusto ko yung ay pinag. Jam, jam.
Pipi, ay, pipi. Pepe. Napakagrupo ko. Ay, dahil, pero bataw na. Puso. Si Archie, extra no si Ano? ano si pagawag di. Ano? Naman mo ako. Yung gray, may ipat ko pagawag sa ano pagawag sa kulang. Sabi ni ano. Ako may nilaw. Nilaw ko yung sinasabi na rin sila sa siguro. Parang lang niya sa doon. Padang na Jun! Pading ko na! Pading! Saksak ko lang, saksak!
Well, ito sa nagapi yung magsublit pang Steve. Napasublit mo kayo ang dito kang kapatid ka pasublit mo puta si Bro. Sino gusto? Uy! Okay na. Puta kami. Ang kita ko. Bro, ano? Yung kami ano, lagay no, kulipan. Ano, yung kanina, hirapya. Ay, kako sa 24 magkano. Ito na tawag. Abang pake, nice one. Uy! Oh! Ganun nga, dyan, pagka. Sige! Wala na alam ko na lahat na libre man sana. Huwag ka na dyan. Dito ka na dyan. Armax ka dyan. Huwag ka na. Wow! Larang. Salito ka. Tama bilang. Makakalaman na ang aking may tapis. Laban ko rin po. May laban bandag na sila. Alam ka, this participation. Gawin mo sa ng pwede sa oh! Pares mo na. Oh! Para wala. Next year na. Tawa. No treatment po ba?
mundo yun, oh. Dapat yan. Parang. Sorry. Okay. Open sa po, open sa po. Open sa po. Open sa po. Sino to? Wait. Okay, duwag ito. Hindi ko. Ako. Hindi ko alam. Marami na mag-reply. Lahat ang kamapalipong kanila ito pa na ito. Uy! Sabi mo, bagus, bagus. Hindi ako, gusto mong akiyon. Sasawal ko sa gatos na akin. Akin ang akin. Alangan na yun. Anak! Nanginis kang talima. Headphone. Wala ka daw sa oxygen. Masay nga, brado. Oh, sibulan ko ay magla. Ay, sibulan ko ay magla. Hello. Okay ko na ba? Sige, nakalat mo na. Kagayan. Sige, nakalat mo na. Nasa loob. Ano yan? Hindi na. Pupunta ko. Ay, mo. Lalo yung tumulong ko. Nirestart ko na pa. Sinagdapan ko ito. Yan eh. Nirestart ko. Ano pa na ba? No,
Ano ba po ang English? Ano na punta? English yung Oregon Bowl. Ano punta? Trade, libre na ako, trade. 7 have been placed in Ano sa kanakawat? Kawat. Dito lang na. Yan lamang kaya. Uy, dahil na wala kayo. Harus may batuta ya siya, pinapin. Ayaw pinsan ka mo. Uy, ako daw butog pa kahit tapos ko yun. Sabi ko, ako rin. Pagkala na itong tagpo. Okay lang ako. Nakutod eh. Kapit-kapit mo. Pangit ito na buto. Konti yung hotpot mo. Ang ibangan. Sus, masira ako. Dating ko man lang. Ay, wala na nadadaan. Alit sa bangko. Oh, bala si Tagba. Ngayon. Bakit sa ulan? Bakit sa usko? Yan. Alit, Chris. Isu, yun. Isno saya ano mo ang pagkakas. Pagin Namatay ka na naman. Oo, nakubuhan mo. Itag mo ile tapos na Sige na yun. Really, okay. Sabi niya. ay tatapak. Itag mo. Kasi sa tang ano isun. Ay, bigyan ko sa kayo pangalan. Babas. Tama ba yan? Ako na nalilitan ko. Ay, Takot na bakit tumasawa na po. ano ka nag-Jollibee? Monkey
Uwing, alipin. Di mo binabado ko na kaya na rin. Kinapos ko nga rin dito. Ano yun? Uy, ano? Pag nagkaako, ang galing. Uy! Eh, isip ko ba ko? Pura mo na kayo. Concept ko kayo. Di ba hindi wala nagtagbo? Bakit si Cindy? Yung dinuwa mo. Si Cindy. Ano Cindy? Hindi, tagbo na din. Hindi tagbo. Ay. So, Cindy ka to. Ay! Yun na ba? Tagbo. Pagaling na. Ayan. Tagbo. I don't know. Pangarap ko. Ay, makawag ka tawag. Uy, ano? Tala mo na speed. Pangarap ko maging pulis para daw. Ay, nalago. Ang tumutubo ay laging nagpapalo. Gawin natin gusto, kahit na mahirap, kakayanin ko. Ito na iharap na ako. Ako si Jen na. Oh,
kahit na mahirap, ako manunggo. Maraming mga Sa loob ng... tuloy lang ang laban, dahil dito sa mundo, ang sumusungo ay laging natalo. Ay! Wala si Palo. Maganda ka, diba? Sa luha ko rin kami. Ano ka nga ba? Ano? Ano ma? Asal batok mo yung pikon gano? Ano yung ano? Nasa may pikon? May pikon na? Okay, yaw. Nakulong mo to. Yaw. Ikaw nga ito eh. Pag sa gurang din lang ako tumulay. Paano nga lang to? May pikon ka. I love you so kayo. I May love pikon you. ka. I love you. I love you. I love you. I love you. Yan, may sarap ako na nakikita ko yung ano. Talagang nawa ko. Malabo. Yung pagkakasawa ng to, sitag mo. Puso ka pa ang kapang ilaban sa kanong at malaw ka ba ganito? Awa na lang dito, hindi na ako nagkakalawa ng boy. Tuyo, ginawalat mong inayo pa ang piso. Bravo to. Yung dinagiri ako Sen. Wala po. Gampang kang ano. Ay, yun. Yung pa niya. Yung bye.
Rotoy, nagkaon ka na. Piling ko, dahil pa, narutuyan ka na. Ikaw, paso na ako to. Hindi mo naman ako yan. Patayin mo ko lang. Hindi ba ko patayin ko ako sa kuko? Yung iyong nakadukot. Patayin mo ko lang ito mo bago mo mapatay na kupak mo. Wala ba dyan ito tapos? Sa ako, magigit ko. Ay, bigla na. Ayaw. Teka, sino naman to? Number. Puto nito! Nagada ba yung ako? Kasi, ay, tapos. Doon, Hindi ko pa bigyan ko ano. Yan ako nga. Ano bang paparapas na. Ako na kung saan patulog. Kung ako. Kung saan ka na naman. Kung ako. Ako kung saan ka tulog. Pero ang kapira kung saan kung din. Mga permero. Hindi. Naurakan ko naman na ba dito? Ako naurakan na naman dito. Ito na ito. Nakaon, pumunta dito sa sabi.
Talaga nakaka-ulit. Mag-ipon ako. Video. Ako na naman ang bago. Padala ko lang kitang pingan. Yan ang kambing mo ko ano. Computer 3 installed. Ako, hindi ka natin sa inyo. Nakuran. $5. Have a nice day. Ginagawa ko nga si ano, pataro na nga ito. Kakaanang kayo, mount to lingin. Ay, hindi mo sa nakotakin ang gano'ng dilaw, ikulo ba nga ito ng pagkatama. Dito nga ito. Ako magbungabing, mga tuwan. Ang kaya no, kay Rolling. Ba't iwan na yung ulong ko din kapit ko? Nakalaw ba ko?
tayo. Ano nakalarang? Medyo gusto. Tama yun sa inyo. Ako yun oh. Tingaw, marami na mga tingaw. Siguro na po ba? Oh, nagkakaroon ka ng Diba, dili siya? Ano ba? medyo nilablog ko sa pagkakas. Okay. Kukulit na cross, nilaman ko ang matali na. Ay, nagpinagawa ko. Sumay ka mga to. Ang marakas ng ako. Oh, gusto! Ano ito? Ano naman ito? Nadag tayo. Kaya ko yung Ano daw? Wala kang okay. Bakit na ako? Bakit na kasi ka? Puro yun kayo. mababae. Ako talaga sipin ka. Sipin ka. Hindi na mo. Ano rin na? Karot. Galing ko rin doon sa ano. Balik ka kita sa pagkakapos mo. Parang po, siker. Nakalak ko ka ng sabi sa lang matin ko. Gamit na ka diyan. Apa ko na? Okay naman. Ano yung andi ko ni Beto?
Kasi na hindi pa na. Saan ako na ganun ka? Hindi ko na yun. Sabi. Tingnan ni. Sa ano? Tingnan ni. System na rin. Bob. Talaga na eh. Oo, ito ito. Masalaga na kayo ko. Masalaga ka ba? Kasi ko. Yun, Lumag yun sila one stop. Buat itu. Di mana dalam tahu. Straight din ako sa ito. Paano? Kalau kalau saya berdagang supaya itu. Kinalat mo ko tayo sa flower. Bibisi, ako tama yun. Ay, bibisi ka. Eh, malat! Bakit hirap siya kami? Ay, ano? Oh, subira ka, makarot ka. May naglalakay. Hindi ko kaya. Pero tahan pa. Nagkakawa. Nani ko na kanapin.
Nagkapangit ko. Lagpas ka na sa ano? Kawasan ka dun kayo. Nagabot na solo box mo na yan. Sabi. Nagabot na sa tingin. So, sa kwando, ano ba nini? So, saro ito. So, saro Teka lang, baka mga Amerik na pag-trace. Alam, hindi ko natugso. You know. Napakani. Tudok ako lang. Ano, isa ko ano. At ito ako nag-i-erase. Ang gamit mo, 7 GB. Mana, battery sira. Ako na-offline. Ako kapalo sa kayo. Para tikringan katamo ko na para Sige nga, liwanag. Wala ka. Ako babae. Ako yung nangko. Mamamay ko na. Patay sila. kung ipahalit sa iyo ay Redmi 8. okay pa yan. May kutip pa kami ro. Wala ka naman kami kutip ro. Dito paano?
minutes. Bye-bye. Pero tayo man natin pa mapangkotse. Kapag ako yung So, masakyan na tayo na ulit. 3x3 ba? Hello, ini yang time 50. Dula ko ako ba sila ko? Parang ka, ba di ka naglalakaw. Isa mo man kaya. Wala na. Ito ko kaling ako. Ako na naman. Ay, para kasi kakarong para ko ako. Mauputan ko. Sarong 3x3, tsaka sarong 4x4. Ako 4x4. Hindi ko na lang magulong. Basta sa sarong coupon ban, sarong 3x3, sarong 4x4 na pistol. Tapos, sa Diamond Cash ang 4x4 sa sarong coupon ban. Ay, hindi po kasya. Sige na po. Kaya ang mangyayari, sarong 3x3, sarong 2x4 sa sarong coupon ban. Pirang i-print kong alkaline, sino lang. Ado. Bali ang gibong ko, isarang coupon ban, duwang 4x3. Tapos sarang man coupon ban, duwang 4x4. Kaya 20 ang sarang. Duwang 3. Uy, putang inang gagong nakasta. Gusto akong nagagamit kayo ni. Sabi mo nga yung bagay mo. Gusto. Puputol ako nga. Yan, ibang natin po. Oh, shit, baby.
Sino? Wow, pinagtinaran. Wala ka. Uy, Bisaro. Tingnan ko na pakita mo kung ay, boy. Ako na pirak nagdengit ng ano. May makabakal ng Bisaro. Kailangan na magkaikot tunay na nakapagpapano. Yung mga kakarataw, ako na nakarataw. Tunay na nakatano ko, tunay na nakatano. Yan, kaya ay para ka ang portal sa naay. Pataan. Patag na magkarang tunay ng balakan. Yung mga highway. Kaya ko na ako. So, ako ka nang nagpagkakalit ka sa mail. O ka nagpadaya mo, tinawan sa Olivian Mercano. Nung sa Kuya Kai. Bawal pa may sniper. At ang may sniper. Oh, mga mauring. Sabi ba ulit sniper sa height? Ayaw. Anong Santa Ano yung batik dito? Yung ba may pagkano mo sa Dapat makalaw bakal mo na yun. dito ko na matagong alalon. Ano, patay ka. Sa lugar. AK-48. Huwag ka nang pumula. Oh, hindi ka kanay. Mga bobo. Magandang tulog po. Ang bobo.
Hindi ka lang naulit. Bakit? Good mo. Makakawalik niya pa ng ibyusin. Hoy. Narigot ka. Buhay pa narigot ka. Mga po. Dito dali. Aray yung tuwa. Ating pa sana. Hindi mo kayang pumubi muli. Ako po ay nalang tayong Wag na ako. Okay. Ano ini?
Ito mga hayop na. Oraw nito. Listen to me. Yan ang hayop na pag nagadanak. Kaya ang hayop ay nakapigubuhay. Tamabayaan. Utang pinagdawad ako pinapakan kaya o. Kadang, pinagyan. Ang lagay, nakalananahan ko. Gawin, sabi niya. Talo. Kada nga wala nang tawag ito sa Talo. Yun mo pala. Gamit ko na hindi lamang din na lang. Namago ka na mo. Get ka. Ang iyo. Laban. Magkapilan to ako. Hindi mo. Nakalaw. Aling tao manapuntan. Ano yung halo yung ganito. Wala akong bigyan.
Hanapin. Dog pa nga. Wait, tinapay. Ano kayang gato? Ano po mabuhat? Patay ka! Sige, walang kikilang ka na! Pero bakit ko wala ating Pinalapala sa payo, makamakairakon mo na ako. Ano? Ito, nasuntok. Bayad ako dito. Ano? Ang gitna, buko mo na kalaban. Hanggang midnight talaga. Bakit sa ATV? Mapatay ka. Andito na, andito. Ako nga, pinalbo kami. Puta, nasuntok ako nga. Wala ko dito. Sumila ka na. Ay, utang pala. Talbo mo kami. Talbo mo kami. Dos. Sige na ako turo. Naigo pa ng gada ko. Uy, layo ka. Anong makano? Kaya mo. Sa Amerika dito. May white. Lalo sa Martin. Dahil ko naman na nakita ka na rin eh. Ang late. Alam mo yung Sabi rin nakanak. Ito, nakanak. Kaya nga ang dakay, nene.
Ano na, dara-dara mo. Likod ka. Hindi nakakaigo. Hindi ka naigo. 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 Tayo. Uyo. Magmako na lang ako. Yan ang anak mo. Huwag na magalit yan. Ako. Sabi nila ka nakita. Puto na ako si Jack Gilday. Sabi niya, magkili in the world. Yan ganda. Kung talaga ka na, pinakay. Sabihan kita ako na boy. Sige na. Ay, sumabot. Para ay madusa. Ikaw, Kaya mo naman ako. Dapat malusik. ay, magaling na ka ba? Magaling na ka. Computer on. Nice job. Ako na ako. Balik kayo. Ato, Ito, alas 2 na pala. Naulo. Really, uyo-uyo. Nanay na makaraba. Kiri-kunti po nakabuti ako di makaraba. Next mo naman ang ano. Kaya nagkaya ko. Umahit na tutugbukan sa likod mo. Okay. Uy. Brad. Tawa. Oh, ano ito? Okay, ka na lang. Gago. Iyo, ayun, malaki. Ikaw, ikaw ka din. Saan naman yung yan? Mga kaway pa yan. Di ba mo yun? Ikaw itong bata. Skate ko lang. May tao yun sa'yo, basta may tao sa'yo mo. Oh, mag-isip. Balik mo sa kayo. Diba na, boy? Bakit sa'yo na ka, lingwa? Diba?
lang. Whatever lang yun. Kaya tama. 15. Sue, have a nice day. 11. Laro. Laro.
Si ano?
Yun. Subscriber. Stone of the day.
Hindi nga. Computer 2 is still. Kakambyo. Solo sabi, solo. Solo sabi. Kaya ko. Pamor na doon siya. Ito kung kaya rin pa. Last one. Last one. Computer 2 is still. Ano sabi nun? Gusto bang naman? Tama ba? Saan? Sa akin.
Ayaw ka na dahil ito. Jaman may kag. Nata sa kuya, may tata. Nata sa kuya, may tata. Cellphone ko. Akin na. Ay, sige dyan na, tama na. Eh, Ako, hindi ko po pa. Ayos ba? Ito masabi ako kasama sa papakan, pigso ko nan pala. Bagas. Bagas na sa Oo. Eh, yung bagas mo din siya ng pinakapito. Mahalik ka. baka yung pigil si Masi. Asama. Ah, iya. Computer 2 is still. Computer 3 is still.
namin.
Betsy.
Ano? Pili na yun, nasa rin. Maintindihan. Maintindihan. Right. Yeah. Yan, dumasgan. Yan, dumasgan.
lang sa liver soup. Ako, ano, bro. Sige, ang mga nila. Oh, shit.
quality. Why ako kasi sa mga ang hayop eh. Nagawa kasi sila. Ano? Yung na, wala ko naman.
Nag-ilog na? Gusto ko, yan yung mga. Asa daw, open class ko. Ayaw! Hindi na ako ayaw. Open mouth. Open mouth. No, pinakontrol ka, no? No? Patuloy mo ko, no? No? Huwag ka ba? Huwag ka? Huwag ka mag-control ko. No. Boy. Nabubukasan dyan sa likod. Ano sa mga ano sa likod? Ay, Trick! Pwede, Trick, paano? Uy! Ay, okay na ka na. Yuko, identity. Eh,
Ayan, una. Ikaw yung shade, doang shade ko shade. Bala. Ako sa. Ano ka lang sa tiksiyo? Ano tawon mo na siyang tawon mo na siyang robang siksi. Kami ka na ito sa bahay. Hindi mo na Siksi lang na pala. sikat. Oo. Kung ano ako sa index. Kamu makarabak sa inay. Naka-hatch nga niya ako kahit ito. Kahit ang marabak sa diya. Baka. Alam ka ba na ko? Sumara mo na rubok. Please, kumabak ka. Ano? Alam. Kaya sila kabahin, ah? Diyan lang si Corday. Motor. Corday, dito. Ano kahit itong pinisword ko? Sa save 6 ko. Shit. Kung hindi mo, isa ko dito na makasok mo. Paano ko magawa? Ayun, ano nga, no? Ganyan, boy. Hindi sabi. Kasi sa bilog. Di ba nga, nagtatanong sila. Yan, boy. Di pa minatanong. Eh, iba niya ano, si Tag Sulbot. Goal! Nakagariya. Wala. Lapin mo ba? Eh, bago siya ba tao ng ano siya ba? Lemon si Paulo. Eh, bago. Siya mo mo si Victor sa ano? Tawag. Hindi ka man mahulog. Guru mo kayo ni Guru ano? Dito ka pala nga. Wala milor. Wala tayo. Wala, di ba? Hindi ko matanaw. Kaya, di ba? Kaya sa kota mo. Hindi na ako makama. Ano ko matalaga? Ayaw, ano nga, pagpupros tayo. Baskin.
Ay. Sa sarang ano? May sinda, yung may siko. Ito talaga yung mga Antay, masiko din. Pati nagtitri din ako. Baka din na ako tri yung. Ito. Maganda, makikita. Makatri na soy. Dino. Tigba din lang. Tigba din sa pinatok pa din. Ako kasi turno. Piro ko. Piro ko. Ah, muna ko lima ang sulwal. Sa black may napiti natin. Sa kaya ko. Ano ito ba? So, ano? Nakagawa ito sa bulalo? Wala yung tulog ng bulalo. Bulalo. Bote. Ring na bang? 3 lang. Doon? Pinapart 6. Yung pinakainit ba na? Kaya na. Nag-part. Ayun. Ano ikaw?
Join this channel and unlock members online. Is still
LeBron James. Kapatid si LeBron James. Parang pagkakarang nakakapagpapit. Dalawa lang sila dalawa. Ilago pa ko siya no. Kaya pa ano? Kaya na parang ay. Sila. Yan ang may dalawa. Oh, nakalaan. Mga
Sorry, ay. Sila ka? Alam mo, wala ka wala sa sila. Bakal ka pala, sila kasi hindi mo ako magpapasok. Bakas yun. Bakas yun. Ako na makikinig yun. Makikinig yun ako makasok. Wala ka. Bukan nila. Ang ganda nila. Ay, kago na mag-hero. Ay, dito. Well, Let's go pala. ano ko to, saan ko gusto ko? Wala mo, may export. Nay, so, nagdadapi ng pulot na tayo. Ay, no. Patay. Sorry, napatay.
Nabuhat na nga ako dahil. Kaya muna masyado na. Oh, may Floyd. Pwede na. Uy, mayroon ano? Teka kasi ayaw. Magpagroon. Wala, naman mo. Wala. Pangani. No. Oo nga, gunung mo sa rin. Diba? Gas motor. Dahil sinakalaban ka din mo, anak yun. Ay, dyan. Kumali na. Ay, ba? Pinutpan mo na. Ano ako? Lapin mo. No, seafood. Ay, nakaplas na lang ako ka. Wala natin siya. Ay, ba? Next one.
Mabili. Tama si Bar. Mabili. Ay, ito. Ay, saan sila? Lahat. Sarap. Masarap. Alin na sarap. Dito ko mga Sige, baros na kan. Pero ang buhay. Sige, atras, atras. Yan. Ano ba itong bahay nila?
Nilayo pa ano na. Wala ka ba dito? Uy, yan na. Ito pa yung tuloy. Ay, ang galing mo. Eh, di na lang tinabuhay. Abang. Sino ka na huwag yan sa baba? Bakit mo nabawasan ito? Ay, at nasa mo. Okay ka. May mati. Hindi ako maadyo. Ito ang talabahoan kasi ugto ako manda. Yung mga ito sa may pedro. Mga pala. Out na to. Next one. Ako yun. Open database sa Huwag computer. daw, huwag daw. Kailangan niya ako. Sa ano? Pag-supply ka Open ng database sa to. Shell ka. Supply mo sa skate ka. Ayun na yun. Skate lang na lang. So, ako ba't pumunta? Ulit na. Max physics. Kung wala ko na. Asyong ko na. Asyong ko na, guys. Parang plus na po. Parang tax ka o makus na.
Ha? Tikan. Timan-timan. Tingnan mo. Iya, timan-timan. Ba't pinatay mo ini? Nag-yelo? Umiyak mo gibuan ka ka. Kaya may up na pa naman. Konti lang po asukal. Ilagay mo rin. Magkatabi sa masyado. Lagi lang kita kanina. Ulit ako. Tawa ko sa uyahan. Lagi mo man ako. Hi! What's up, Ronaldo? Mga kapitbahay, lagi na ba? Araw-araw yan may balito ng maanghang buhay na tibahan tao. Kapitian ng mga araw-araw. May nag-araw. Sige daw sa ano, yan ang may galuto. Hindi ko po sa hindi. Ba't ito, galaw niya guys, feeling ko ito may ano naman ito. Computer 4 is May nasa ano, Wala. butol, no? Sabi, face. Agi ba pala? Hindi mo lang ako. Sige nga daw, sige. Hindi galuto. Oh, may saro. Sige. Oh! Napa. Permanent smoke, ano, exmas, aksi. Oh, di oh. Di ba rin kung bako PIP at least. Yan. Equals ka magdaw, ganun. Ano? Equals. Smoke, Hindi na ko. lat, BGP. Oh! Oh! Di oh. Matador ka magdaw, bro. Lat, no. Ano? Room. Ano? Equals. Tapos, matador. Original. Room ano? Magdaw. Ano? Ano na, kamo? May pinansayin. Dio, mat. Sensei. Kaya, password. Zero, doon na zero. Kaya, siya sa inyo naman. Okay. Sige mo na, posisyon. Rumano. Yan. Nandito ka, Dio. Okay. Okay. Rope 11. Tapos, 6 win, palitan, 6 win. Okay. 0909. Lata to. Oh. Hard. Ah! Banda ko ba? Sugsug mo ano yung phone mo kaya ka. Ayaw mo dyan. Lahat nagkalmado ka sa ako ba? Don't buy I'm strong. No people can be strong. Wow. Sige daw na yung partida ka rin. Isa. Ayaw kaya mo ah. Isa na lang yan mo. Nakabang. Ano mo, Dre?
maganda ba? Kita ba? Sabi ko mo ba kung ano kaya mo? Kaya mo ba? Ang gawa niya, ang ganyan sa baba. Kaya sa baba. Dahil lang. Ay, sa... Makita ko sa... Ito, ano gawin? Ano ba? Ano? Logo ko sa sabon. Ban, bulsa ka ba? Piso. Bago sa'yo na train. Bago mo. Computer 4 is still. Ano piso ba? Ano ganito? Ano piso lang? Ano lang? Ano piso lang? Parang kasama sa ito sa kayo. Sarang piso sa ito sa kayo. Dos. Araw! Taong tayo. Ako kayo magpalit. Mag-focus sa tiba. Ang nakakausap man eh. Minsan. Pag-minsan ko masita. Tapos ba? Puta, 56. Pag ako na nagbawas ba? Ito ka ano kaya dito? One down. Granas. Malawas. Kung may nasuka nila eh. Nakakuha si ba ng permanent place mo? Ito talaga. Computer 3 is still. Pato-pato. Suki din naman tayo. Si konti lang po beso ka. Ano na ba? Parang pista. Sunod kita rasa kan. Apa bang? Tidak.
Baba na ba ito? Sulat. Araling alam. iPod. Alam ka ba yan? Taklaw-klaw. Sinakay ko. Ako sinakay ko. Sige, paano Bakit siya marunong sa pala? Sino ko lang nakapagod?
ng ulo ko, ah. Una ko lang kayo ito. Rainbow ka. If that other one is ano, baka mo pa ano, hardcore, rock ka. Tapos smoke na nga, kuya. Dati, ano pa na yan? Ano kayo namin smoke, kuya? Ano pa may pinara ko? Ay, sabi tayo gusto ko. Oo. Yung mga body, ano kuya? Yan. Bali, ano kuya? Ang hardcore siya na. Ang sa normal bed siya na. Napaw na di. Kailangan yan. Kailangan na. And 100. After sa boy. Ano yun? Ikaw. Like. Yan si Medyo. Ha? Uy. Medyo. Wala ka. Manikot ko kayo. Ano na ako pa? Hindi kalaban. Computer door still. Again. Ako, Pansa. wala kinakain. Pero, sorry. Meron pa. Kinakain. Ay. Ito na yung gago. Tapos na ito ka rin. Sa taas ko na ako. May nakuha ako ganito no permanent na ano smoke. Hala, Record ka ba? ito ka po. Gamit na nga iba. Smoke. Uy, ako na po kahit kung ano yan. Yan o. Smoke mo ba? Smoke. Gamit na nga iba. Anong kulay ba? Oo. Parang gani. Ilaw. Smoke niya sa iraro mo. Uring Iraro mo. Yun di. Nabo. Nabablind. Nababot ka ba? Dahil lagi ka play dyan. Bagbun ka na sana. Ah, Pag mong akad yung ba? Hindi mo ka tayo.
Oo, yung ano ba ba? no? Oo, motor na. Ay, Bukas to, sakit sa iyo. Bukas na kahit sa iyo. Pera ka po. Nagkabila ka dyan. Na. Yung nagpitay mo anong nito, matutad mo siya na. Fucking sweet. Magkaroon ano ba na Ibon? Hindi mo. Kung nagbalik ka nga ayaw, Bagong Ibon. ito para mga kangasyon, hindi mo ka pa. Ngunit ang iba mo sa hindi mo. Gumit na sa kuya ba? Ako. Nandangan. Ano, bata, Ismail eh. Ismail eh, bata. Ang dagan mo, tindangan ngayon. Para mahak ng ayaw. Gumit na. Kung nawag mo pa na wag di ba ba? Hindi mo kayo siyang ano. Sing. Ano ba? Facebook. Mark Ibon IP. Doon na pa nag-continue. Hindi mo dito tao, turuan na ka ba? Pero di mo magpasal sa kuya. Taksi mo siya. Sumalak na lang pala. Hindi mo pagpasa unay ka. Pag may nakita ng Facebook, hindi mo pagpita. Buwang ano ko naman late. Sulong ako naman. Hindi ko na ako nakakapo. Ang ayos ko na ako nakakada ko sa luma. Hindi na mo dumakit, may nagkakarami. Para pag minsan ay mga murag ng karakter pero Ang wala bali. mga balin, mga murag pero ang ano ang nasa basta na bagawin na nasa ano mo yan 22, 18 Pero pero mga murag mapurma ko na. Mura ko ng mga gabi. Bakit ito? Ang iba na ko lang nandiyan ka kadi kay Joe. Hindi, may nakakapot. Smell eh. Smoke. Ito mas ano? So, ikaw na space dito. Oo. Pero man eh. Oo. Ore po siya. Oh. Saruan sa na. Kuya man yung mga sila pa. Sabi na ni Dunda. Sabi, dapat pagiling ko. Pero man siya yun. Oh shit. Singkaw buhay na daw pa. Kabiti ka ba? Computer 4 Pero di is mo still nila ko. Sige ko paano ba? Nasa talaga yun ko. Nasa out ng pinig. Inilang ka daw ng tama. Sorry, yaw.
Oo, nakalaw sa dahil nakalaw dyan sa pero mo. Kaya ko na. Aluwas. Shit na. Aluwas. Kaya na tapos pa rin pakatapos pagpagdating sa pinapaan. May mga tapos yun yung ano. Bakit ba? Ganda, mali ko yung yan. Mali yun. Yan. Nagsususod ka na. May gagawin. Gusto ko may tudaw na ka man. Susunod na ka. Bakit ate? Kaya kung magpapagpapuli ako ako. Ang ginagawa yun. Ano yung Say, ginagalit mo. Ako yun lang ako. Yun ang tapos ko pa. Sama ko yan. Maghanap ko nakalabas. Ako ko naman. Pagkit may kabutang ko. Naiman para malaw. Wala na akong kabuto. Nagdaman kayo ako kung si Bianchi na ano na. Ay, si... Atal pangarang ka dyan. Likidawan. Tatay pa ka dyan. Liwan ko man sinangal. Yung mali yung. Liwan ka na si pangal. Yung mga kids mo. Tuwag ko masano. Tuwag ko sa nakay ko. Pero dito ako na ano. Charge mo ito? Charge. Oh, ganun. Para boys. Alaso. Hindi naman ka dedicate. Hindi naman ka. Mga kalbo. Kita daw dito. Kita ina. Ay, patak pa kita. Medyo, may igalit ka ba ganito mo? May pabawag ka ba may sulit. Yung marikita ko lang maganda ba? Ano kung ito? Ay. Ano nito magano? Bakal medyo? More than ito. Magkaroon. Alam na po na muna. Tapos lang makakulo. Hindi, kiniti ko Pero ba na nandun- sa datos dito pinako. Ako mga rider. Bisa ba? Ha? Bisa ba? Gusto mo may bagas? Mari. Umita. Pinsan na ano? Pinsan ni okay. Na Rio. Oo. Basta nagdilig dito. Baka man talaga ito ko ano, dumami kay Bill dito. Tata, makalalo kayo. Yeah. Thank you, Marie. Ilsa. May bang may tumakal dito balik ko. Okay. Kumain. Grabe yun ako. Wala yung pati. Saksa ko na direct sa laro. Spray na kami dyan, no? Makawat basta ako. Ano na yun yun? Pag Hindi nagabang, ko talaga ito. pag nagabang, sunay. Facebook live ka. Katarang mo no pag bagadi kayo. Matalo mo nito. May mga mga ng SP kanya, ang tapuyo sa double play. Yung mga balik sa mga ito, na-stop na pandugaman na yung Sinawa. nahulog po sa nagtindog ko nga yung Tinamuyaw ka. kaya mapis ka. Ano nga ito, yan kita po nga ito sa Bigla na yun. Ayun ako pa. Kumain na ako. Siya ka, kailangan ka. Hindi ka na sinigo. Talap may kapi na talap may kamaniya.
Na-stop. Na-stop to. Gabi. Sakit mo. Ang worth na kilo. Tulunan. Ano may tumatik sa payo mo? Ba't mura ko na Tapos may ano ka pala? para sa May ano ito? para sa para mo bigyan mo sa para natin garusuan ng Kasi mura. Kapag lang ang kalaban, gapon mo. Red okay ah. Hindi, kung isa na ito na kita ulo, kung sabi, no? Nabantay ko na. Ipa may balis yung ipa dati. Nakakaro mo. Putang nga itong nakakaro mo. Ginawa. Mura mo ng kulay. Ako nakakuha mo ng balik yung Ano pinalito? Pero ang kulay ano mo to? Ang ulo ka. Tarong. Sino tarong na? Puro probinsya natin. Pauga. Ayaw. Listen, Listen, wait. Ang sanasay mo ay probinsya. Yan o, Jumario. Ano masakay din sa May sabi niya daw na pito, pwede na pa. Ay, nabubarang ka na dapat pag-iop. Wala. Hindi. Natuloy. Parang tayo. Talagang mga anak mga yung Araw mo ba nito? ako nga ay tama naman na yung Kaya di ko siya makita. Kung ba may nakanak na. Nang po, hindi ko ito. Si po ang gusto pang hanap. Saan ba kayo yun? Arab na. Arab di ba gani? Ito di ba marang ko? Yung bilis ako lang naman duman na balong ko. anong gano'n? Matulog ka tayo. Baton? So, ang anuan, bakal, hanggang kalabat na lang. Eh pa, kung kayo sila, ano ka no? Garo katanan. Ito nga yung katawag pag tiganong. Ano yun na? Gulo mataro mo. So ano, Gilim. Pwede na. sa tais na bintahan ni Kuya Carl, pinasaan ni Kuya Dido. Ano? Men. Ako lang duman din sa balito. Men, mora gusto ginibong puro kutsilyo de. Men, mora gusto ginibong puro kutsilyo de. Ginagyan sa natin isibuli na mo, beats na de. So, kutsilyo wala, wala sana. Iyo. Pag narin, Okay. Cover. Okay. Pag sunod na Kabenta ka. Uy! Kino naman ako dito. Magilis na maigugpa. Para ako ano din. Ay, sweet mo lang ito. Ano ito? Sweet mo ano kilo.
white ko. Red ko man yung makukuha ko. Tama kaya. Iyo man. Guro mo, sulit ko rin. Ako Iyo din mga kasi ito. ito. Eh, parang nawala. Motor nito ni Mel. Nalungkay. Mukhang pinagod ako nito. Kuya lang, nilisandagan. Record. Sabihin mo. Ano, ikan mo na naman yan sa lane. Ano? Ako yung naloko mo. Alam ko talaga ito. Kailan ba una madami? Pinalimit sa kuya. Sinabihan niya kung may mapakawal. Alam mo siya lang. Ganyan yung pala kayo no? Sabi ko si kuya, yung baka dito. Pinot, kaya sabi niyo. Baka ko yung awapin si talaga. Ano ba ang pag-ibig na naghahayin ko? Content team, may sa kayo. So, San Cruz tayo, kaya pili na na yung ka. Mabumungkan ka doon ng ayos na prejudice. Pili ka sa dua kapili. Ano yung prejudice? Pero tanong mo na subad. Yung una. Hindi ako sana nila. Wala ko yun, babaan ka. Sa bulan. Hindi ba sa Alam ko na kataulo kayo. Alam mo din. Start dito. Pinalimit ko sa Ay, alam. baka talaga. Pinalimit ko sa alam, tol. Kaya nung takla, mga matarin mo. Pero kayo dito. Ano ka? Matira ka ba? Sa mundo, ay pinakatayot na ako. Dami na kinakatayo, nakatayo ka. Kaya siya ginagawa. Naupuan. Pinaupuan. Yo, makadamog ka. Please, would you feel it? Ay, nakakamigit eh. Sayo pa kayo kumain. Misay mo. Ano kaya? Kain mo. Lot. Kahoy nga yun. Sige. Apat. Apat singkoan. Meron ako dito. Eh, di ba mas ilang statement na katas ako? Tama. Yun daw, yun daw. Wala ka nga na board. Abo ba? Ano nga ba? Abo dago. Ano black? Ano ka mo? Ano black? Ano na ito? Sige na din. Ayan o, sorry no break. Mokro na. No, mga ito. Yan o. Uy, peace. Alaman na yung hot Ah,
Amin. Uy, tayo. Ano ba? Magaling lang sa may buo. Nakapulit sa may buo. Iguan na rin. Kung mangyayari. Pero bakit mo sa akin Nipisuara? Sando ko na yung buka. Kakabala. Orang kasar ko rin. Yung anak kayo doon? Ano? Gagaw. Yes, Tapos ano, potato fries. Iba. $7. Have a nice day. Trabaho. Yun na, wala nito ano guys. Okay man din. Hey, Uy, sabi nagapunta na. mo kaya. Kaya nag-andar. Huwag na dali nga. Ayun na, okay. At nasa number, ito, parang ay start man. Open man, sa to. $7. Open man sa to. Have a nice day. Eh, natakot si Nico. Tinibas na ni Dominic. Tinibas ba ka na ni Nico? Tinatulungan ko, pero namin, ano, kapag gawin, pinag-naayos mo na, ulit mo niya ako. Kung pinag-naayos mo na, Mayip ka. Open man ito. Patuloy na ito. Yan. tinibas ko naman ulit. Delete mo. No. Ano mo? Sita, delete ah! Yaw! Ba't ganun? Wow! Eh, pag delete ko, ano ka? God, ano yung ginamit ko? Uri ano? Delete ko. No? No? Ako yung pinagpalong na. Gamitin ko man ako. Tapos gumagamit ako. Tapos nag-ano? Ay, basa! Awa na. Check mo. Ah, inalay ko. Inalay ka na, Nico, so, Dominic, sa Spy. Pero mas tinibas ka na yun. Uy, ano ba sa mga Hindi ba kami ito kahit nagano mo, tapos bukas ko, nalimit lang pa ito. Open! Tapos tinibas na baka layo. Nangyari ka, para talamang ko. Hindi mo makikita ko na, tinito. Pero hindi ko sarap ito. Wala ko kahit good niya. Nguya na yan ang bakterya. Sa kupat. Ipatay po. Putayan ka! Oo! Hindi ko lang nahuli. Oo. Marami kang gabot doon. Oo, dito kami natapos.
Ako to bakit? Basta ayaw kita. Bobo, Charos. Total ko bayadin, Charos. Bobo niya. Berani kan pasti bisa. Oh, itu lemah. Apa yuk? Makan itu. Pamitan na dito. Pamitan na dito ako. Ano? Alan. Ayban. Ang tutrigor dito ba? Ang tutrihan yung buko. May talag kayo, Iban. So, ano? Sky block na Hindi eh. ko ko kayo, Iban. Sky block. Putro, no. 147. Marami gagawin. Oo, di mo. Uli ka sa CCTV. Si DJ, pinakabuta eh. Pinagawtan nito, pinitunay na lagi-lagi. Hindi. Ano na yun natin? About. Ito, aking ako. Yan, Account, Tony Sid. Ayan, buwan. Tapos yung birthday ko, yung birthday ko ko, Morning Lokan. Ayan rin, namin pen. Morning bata ka. Yan. Isa na hindi iyan. na balik daw. Oo. Bakong pinalabas na. Oo. Sabi di pa magpasabog ng daga. Oo. Nagpusin ako. Oo. Mabataon. Oo. Lalo ko doon ay alam na. Oo. Dumasagot. Ano ba, ni May? Gasol na rin mo. Uy, may duman tayo kung tunay yung spin ako yan. Makakuha ka yan. Nagpunin ako. Ay, Pag kung hindi ko na pag ako medyo nagiging sampulo yan. Pag ginamit ko. So, pag nawala mo, malawag sa Skyblocks ko. Nawara daw. Ako yung ano, di mo. Ang pistol na ako dyan. Pistol ka na ako tadi mo. Ang safe. Sige, yung kuha ko. Safe, mag-ibaw. Ay, salamat guys. Na-receive na ka. Kung yan, makakapatan. Marta, ulitan na. Ako ay nakamot. Uy, ano ilip? Kaya mo nagatas kaya mo makakuha. Kaya mo Marinig ko ah. Ano mo na mukha ko dyan? hindi mo Agdo. Mukha ko eh. kung ano, kung tanawin ko. Para yan ay pala. Wala, gulo. Yung orang may sana ko daw ka. Oh, duro ko ka CJ. Ay, ay, ay. Na-receive ko card. November, ano ulit to? November 19, 2022. Ha? 2002. Ano? Kapkanin kang kayo, mali. Ang parang ako na ito. Wala na talaga ito. Marami kang kabot, Lord. Di mo lang gagawos. Oo. Araw-araw ka na tapos. Yung mga damog ko. Hindi ko din na nakakairo. Boleh. Tama? CJ, matar na tanggal. Ayo, tama ito. Ako. Matar na. 2022. 2002, ano? 19. Ako na. Ako na. Ay,
What is this? Katanaon na sa naiyang tawanan. Tawanan sa. Hoy, paano ka nung palit na kayo na yun? Aray. Sino yung ano, palit nila yun? Kinala, mga si mama. Ah? Pwede ko talaga nag-ano. Wala mo talaga kayo. From ano? Anong trade? Dito ka, libre ko nun. Yamu-yamu. Kasali ka ba, ma? Kasali ko nga. Alip ko nga. Dali mo, alip ko nga, may. Motor na, ano, pwede tigil. Kasi yung kita sa Sabi niya bakit malo? Para mo. Alaba da. Sama naman karakol ko. Kami ko eh. Alaba da ang losin mo. Tama ka, tamdam na nag-utay ko. Tunay mo na no. Malaka pa. gusto, 6 wings. Tinanay mo lang ha. Damo siya mo ito sa Ako sa bang ugali mo. Di ko na kukunin. Ayun pa. Igo siya. Ako sa iyo. Pag ako, gawin ko. Pagsa mo. Gawin. Pagkatapos. Hoy, balik mo po. Talsik! Talsik lang. Noy, kama bang kama? Nakikin ako. Kama na tiktarang ko sa inyo ko, Luini. Itong tiktaraman ko, talsik si Sergey, nagta-play. Hindi ko na ako. Tinanay na ng hangin. Ang masarap na malaginig. Kaya tutigyan mo ng buwang. Ang puso kong nalulungan. Araswal, maribo ko nito. Maribo ko, nutunduwaw. Bako man ako, Charos. Matang inatagtara mo to naka-violate. Nakakawat ka mo dyan? Nagkakawat ako, Charos. Nakakawat ka mo dyan? Oo, nag-ugay yung time na nagkakawat. Makabaya. Darabol. Hindi mo nito nagkakas kasi do. Hindi ka nalangan. Ano ko, budeng pe. Ano yung tabuila do? Buila do rat. Ano? Sinusan ka ba? Hoy! Abiyok ka! Pero nga ako. Hoy! Abiyok ka! Ibig sabihin, ay, lusay! Lusay! Sarang. Kaipa ako sa pandok ng makano. Pira ang naagaw sa gato.
Tapos na pinatapos 1 video. Ay, nangayo. Ay, mga Ay, yung para sa kayo wala. Kasi pupunta ko sa bundok ng ano. Kasi paakot ko. Ako kasi nagmamera din. Ano? Ay, ako kasi nagmamera. Ay, paakot ko sa mga mapaknong. Tapos na sinipong. Sanribo. Ay, paakot sa dumpulang. Dahil pa ako samimot ng mga paano. Tira lulutuon mo. May maluto pa? Tapos na nagadaan dahil sa makalas na ang awa sa likod mo. Ha? Hata duwa. Oh, tawan mo tig duwa. Tapos duwa man sa Indobale, walo lutoon. Iyo man sa. Oh, wala. Apat, bangaon mo sa duwa. Dahil pa ako papandok mo nalabas mo. Bible kasi. Dahil pa ako sapat kalubot ng Bible kasi. Wow. Ang galing. Nasaan? Uy, nag-out, magkakamuna sa dinin sa Big Top Floor City. Uy, dyan, sanday ka nag-isaw. Ay, dang ah. Ako man yan eh. Ako na. Para away eh. Bubo! Bubo na duro. Sige na kayo. Bubo! Bubo na ka na. Ah, meron ka gusto ka lang. Bubo! Ay, masuso. Pero na lang ito. Ang ginanghay. Tabangin ako! Sa may! Tulo. Sa may bay, turong! Ano? Sa ay po, sa ay! Sa may water, baka water! Uy. Ayun daw. Nagulog niya to ay. Dahil pa ako sa lubos ng may bulkasin. Sakit. Ito. Ito, negro. 6 lang. Doon, nagsulod. Ayun pa rin ang Ginahin, ginahin.
Pag nagulog ka ba? Asa? Nahulog ka. Oh, di ako kumago. Nag-round niya din. Tama rin lang. Yan o. Issue. Dahil naman. Sabi ko na ulit. Narin na. Kaya hirap marap ko na. Wait lang. Ay, ako. Bayo ka ba? Kabagon. Ano? May tatalo pa ba sa angas ni? May Sa pandok ni Boto. sa pandok ni. Lalagay siya din. Ay, Pino. May tatalo pa ba sa pandok ni Boto? Nadakol lang. Nag-iwalay naman. Oo, di ka lang nahuli. Ako kakabuto. Wala ako. Dahil nagsayo na sa'yo mo? Ay, naman. Oo. Pamagang Ilo, may ano ko pala. Dati ko kayo naman. Dahil pa ako sa lubot kung may gusto Lugang nga nito. Yung ang iba, nagigilog na ito. Binahaga ko. Wait. Oh. Ang tagain. Ako mo pala. Ano, totoo? Tama ba yan? Ha? Lahat. Pino ba ko? Marami kang kakulangan. Oo. Dahil pa. Ha? Ay, utang na. Kulyo. Ay, Ay! Kumin! Meron. Oo, kailan na. Nabawasan lang ito sa akin. Tulog nga yung Yung ano eh. Ano to? Nakapos mo isip mo yun. Sa pasampuluan, nilala. Iba naman. Ano? Ano ito? Malabas. Dadahin mo. Bulok ining. Ano Murang ining? magana ito malabas ito. Malabas. Ano ko yung ban? Hindi ka? Hindi sa baba. Sa baba. Marami kang kakulangan. Ay. Ano? Ito na lang. Ano pati? Marami kang kakulangan. Pinaglagan. Pinagkapilapulan. Nagabot ka. Nakapitito ng sumado. O, ino, hindi. Ano ka? Sukan. Oo. Sinagayanan. Bahay, tatao, magsawa. Pero manako. Oo. Pero manyan ako. Araw ka, init kang kakaning kusitan ko. Uy, di ka ako. Hindi ka ako. Uy, ka na. Uy, ka na nga. Pag-piti ka.
Yan, nagloko ka dito. Pagis ka ako din, kawa. Sabi ko, masusunod talaga ako. Ako naman yung madam. Masarap. Hindi mo na ako pinagsasabihan ko. Oh, kahit ka. Marami ka. Tama sa nakamot, may pagkulo. Tino! Ikaw na. Nagkibulang ka suwayo. Reflex. Reflex. Pag nilagay mo itong video ka. Pangayon. Hindi magana. Tapos ang video na lang. Karyo. Ulo mo kayo. Okay. Luma. Sumay pa ang uli. Luma! Naduwa nga na yung video. Ulo pa rin. Sinungan ito. Tan. Saan? May bawang nga narinig ka din. Happy birthday. Mas mura tayo yung ano na punso. So, makakapit na nakapagmala. Uy! Tawag sobrang! Uy! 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 Madok na. Uy, pa lang kanulan. Wala din eh. Babae. May isa pa. Gulong lang. Ayun ang tawag ko iPhone. Ano? Bye na. Ano kayo ba? Garantari. Ano ba? Parang. Dito ba? Uy! Kita ba kasi dito? Ano na naman sa kuya? Laki naman ko. Tata, ako ka ni. Ikaw ako ng Dog, yan ako lang eh. Uy, yun. Kasi pro, tingnan mo. Yan, ulit ka na. Wow. Ang ating baby na.
Ayaw, tumalog ba? Ay, tulog. Ano sa gilid? Pagi ka pag ginto. Ang loob ko sa tulog. Kaninaw. Ang papa na ano. Tulog ka. Ay, balik ito. Ay, lipat din. Hindi, putang ina mo nga yung
Na. Dapat na tuwan sa tignan ko din. Mura ko tayo sa kanton. May ano ko tayo sa kanton. Baka magagan niya ng kaya ko. Balong ko na pa rin ito. Pero ako totoo. Hindi ako sa may gilis. Kaya? Kaya masakat siya. Kaya ko siya nang lukson. Diba? Di mo dyan ako kakala. Di mo dyan ako kakala. Iyo kayo. Wala, di mo dyan ako nakala. Ano? Kayo. Kayo ka po nakalalagay. Kayo. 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 Sorry dito. Sumpah ka natulog eh. Hindi mo naman. Statue doon hindi ko sa bawah. Statue. Hindi sa bawah. Statue. Pera ka, Jay. Ano? Ikaw kay katulog, chicks. Utang nga yun. Ilus ko. Ano yung hayop ka? Yung mga Punta kayo ko pa nga. Sila ka na doon. Tayo. Oy, daka. Daka. Venga na ni pagpa. Ito meron sa'yo. Bang! Toy. Agay yan ko kay Lili yung ano. Bago Sa ito, 25. hindi pa. Yung ano. Mas ko na sa 25. Ina! Last tama sa namin ng simbong gabi may... Ina! Sa 25. Uy, saga! Saga! Wala pang Pinakalas mo saga. Patrong pinakala. Pagkiriwang na sa ano. So nilang mga hayop. Anda kay sila. Basta tayo mga maganda. Banda, balik kami sa. Para, hindi yung magsalaga. Primanda siya. Siya no, si Mama. At birthday mo. Niya, tito. Yeah. Makapikulong ka talaga ngayon. Pagkaalis ka talaga. Karol yung ako nagkakaro. Ay, come on. Ay, come on. Yung may meron din eh. Oni halang kaunay niyo. Oni halang kaunay niyo. Ayun yun. Kaya para turo. Nahilong ka mo. Kalaw sa kamundo ha. Yan naman yung kalaw. Ah. Paglayan pa nga. Wait na talaga. Ako to. Para mag-inwin ako laubo. Ano ba din ako laubo? Wala, may ano nga ni dyan ang review. May araw ang ano kayo. Simulang po. Alam ko ba sa kuya? Alam ko ba sa kuya?
Wala ka na sa ganito, di ba? Kaya di man natin kumuha. Yan ako nag-iingat ko. Sinawalan ko, ikaw wala ko. Ano pala nito niya, no? Yan, ano pala niya yung titis? Ama, ano may nakabang na. Walang hayop na ano. Ay, dahil ang Ano tayo siya mga. Ay, ngayon, nga, sa kanto. Actually, avatar mo daan. Avatar, kumuha na yun. Ngunit yun, Yan o, pag ano, yan o, sigurado siya na Sabro. Avatar ka na lang. baul ng light na buhay. Bang. Bang. May talong pa. Ang talong to. Bang. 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 Kasi yun, yun ako karton na. At pinagamit ko na yan. Planning bear, ayan o. Kaya, bakit mo niya yun? Ewa. kasi nahihirapan ako dyan. Kuha ko sila. Ito pa rin ito na iba. Dapat kung gusto mo yung hanggang kung kukunin, hindi naman. Ito sa akin yung bakal, alam mo kung kupaw. Plastic sa ano. Karangan. Ay, Wala para ganun. gano'n. Sarap. Ikaw na ito, hayop na ako. Siya malapit. Oo. Alam ko bakit kung bakit. No, titipid yan. Kami ito, tanong sa kanila eh. Kung pagyan ano yun. Ito, tanong din mag-aabi eh. Wala kasi. Sige na, G. Wala, nagpaputok na nga niyo. Hindi ako nga nakakabot. Hindi. Mabalik na doon siya. Kung anong ito. Pagkakas pa kayo. Ginafish eh. Wala sa Mercuros. Wala sa Luko. Ano, pero Mercuros. Yes. Kaya ano, pangkalas ko eh. Yan. Lapu-lapu. Gumiti ka mo. Nakulong ko ng buhay. Ang papa. Napagingay, ito na. Rektik pa. Ari ka mo. Ari. Uwi na ba? Makaluti yung daw yan. Hindi sa bata. Sa bata. Sa bata. Ano na? Ikaw na buhay ka ngayon. Alis na ko naman nun. Wala ang hayop ko. Ay, ragon. Hindi nakabantay ka sa iyo. Ay, Wala. pero kaya mga na tumbi. Ulit na kayo itong buhay na. Yan yung kalaban yung yung wish na quality. Red with one Isa daw. Dapat yung hinay. Lapak din ang kailan. Yung pagsasasi. Wala akong gagawin yung magsasino. ang chikatag na ano. Ano, mababalik ko. Sorry, oh. David, di ba? Dagdagan ko mas nalangay kung magsasya. Yung Friday, nag-lost pangalan mo. Right.
Robot kaya pa rin. Ang yung check. That's right, man. Tapos na ba, ng 35 na lang. Baka. Namamawin nito ang bumba. Ang gawin na. Nakagawan cheater dyan mas yung bumbang gamit na di. Ibe. Pati din daw. Mas isarong clit sa rin. Hindi Di mo nakikita. Ano doon kami? Pagtitik mo naglalaw. Mungta iyo. Dito ba? Oh, Pagtitik mo ano. Pagtitik na siya magwanya. Lumala. Buwa ka kayo. Madrid. Kami ako. ako yung nagawa. Ito lang yung kung ikaw lang kung dog man sila inyo pinalus ka din. Ano gusto nga makita? No, kaya naman din na kamo. Tinatawag ako lang yung ko na. Ani? Hindi pa sa iyo yung sige. Hindi na tayo yung bigyan. Nagkakauli lang pa ba yung magkakos? Pagkatapos niya. So, nag-secure. Nagabot niya sa ano. Pasawin mo na. Hindi mo nilagiro. Pasawin mo na. Okay. Yan! Ano? Di! Dala pa kami. Sabado pang Daling sa labit niya, Grace. ilan na? Ang space. Kapababa ko ba? Computer, volume Ay, is wala. still. Buri kasi. Daling ka sa CCTV, naling kilobot mo. Ay, manrok tayo ng pulis. Pilihan ko sa ito. Nalong mo rin gagi. Tagi lang yes, baba. Magaling yung kakuroli. Oo, nasa ano din, matatawag. Pati di ko pa nag-ibig si Gaya. Di, ako nga isa. Sabay, alangan mo. Tumitlog. Uy, ina, tumitlog. Pagsal kaya. Wala tulog siya. Ito na dumano. Ito. Palalala. Nagluto ko rin naman. Dito lang naulan. Para sa isang mga. Ay, Rek. Ganang ka mo. Kadang ka. Kadang ka. Magpawalit yan.
Dito, Jay. Demon, 10,000 ang sana sa buhay. Pata. Tinawag ko mga kami para di mag-ibo. Ba't nag-down sa iba na ang bate with pa na Napang mga niya siya, di ba? Wala pa sa tawid sa... Mukha mo na. Eight, gold, Sino ba kuya? 5, 7. Have a nice day. Madami. Sinong ka na ko Ay, mapera ko pala ng tuwid. Sabi ko eh. Okay lang tayo. Pag di makumalit ka, Mahilok din yung maganda ko. ay, sarili na. Nalaman mo, iso. Sage, yun ang nanong oras. Wala ko, sige. Kapatalan. Okay. Anay! Agad ka ba? Anay! Anay! Computer 1 is still. Computer 3 connected. Computer 3 is previous version. Ah, tulog na ni CJ. Ganda na si CJ. Oh. Wanit ayun. Mas kikik. Puro kikik. Okay, di ba tayo? May sukat na siya. Magalit siya. Ano ito? Kapag ni CJ. Oh, wala, wala. Magpapakantin mo. Ay, magkakalang mo. Ano ba dito na mo? Long na pilong. Si Chokoy siya ro. Talong ka na to. Yan, magkakaroon dyan. Pag may siya nagkakalo, tatanda. Yan pa yung isa dyan. Matagal, hindi dyan. Tingnan mo nga ito. Sige, ito nakakalo sa Damin! Paano nakita ka? Ayan. Ito ba yung ako pa? Hindi na po. Dali mo double A. May bay dyan, may bay. Ay, ka na! Tantangan mo ng kapatid ni CJ. Ano? Anong gano'n ka, sir? Ano ko ka no? Magamit ako. Magamit ako. Ito. Tanda, galuan. Ano? Itlog ko nga. Pinupong ito ko nila. Three! Mas yun! Three! Ulo! Isa! Ano ka? Laura, yan mo na bilog? Lakpatan po ako. Mula laktaw. Ay, Laktaw. Ako na piso. Kaya ay. Piling mo naman yun. huwag ka naman ako. Tawag ka. Hello? Tangan ka naman ako. Tangan ka naman. Ako, G. Ganit ko kirito. Ako na. Kapuputuan ito. Siguro dito kami. Tigas. Sayang ko po. Tigas na tangat sili ka na
Binis, ayo. Hindi kaya. Ano kaya mo? Ako buwa. Yung pag-ira yun. Hindi pwede siya nagdadaan. Nala ko yung bata. Isuwan ka doon tulong. Ako yung tweet. Hindi ko lang matatay ko ako. Ano ako nagtutuloy ko kinana, inabuso yun. Parang kanya Hindi suwayo. romanik ka mo. Sa bato mo. $17.50. Have a nice day. Apa 5? Nagkakaroon ka. Hey. Wait ko. Hello, Juruling. Ah! Oo, ang nainutan ako. Ay, si Ivan, sabi nila, ay, doon ako, maaga na. Ay, ano yan? Uy, puta, may babal pa yan. Ay, ang patas. Kuya! Kaya ka na dito, tayo sa ate. Paniling ako. Sabi na naman ako. Aray ko na pala. Uy, ako na. Uy, at tikapsin daw kung makinig ba? Ikaw na mapatuloy, ano? Dahil, pakutang ko na mula. Kapustahan. Hindi na nito. May kanyang bagay. May katling kanina eh. Ano? Sakit. Ano ito? Ganito. Oo, ano ito? Doon. Royalty. Putang ina nyo na ako ngayon. Saan eh? Yo. Ay, nagtanin. Tigil. Uy, uy, maganda nilo. Uy, walang ilaw sa laban. Sultan, wala no. Pera na. Have a nice day. Sinay pa ko, Will. Mama, mama. Mama. Nagpamit eh.
President. Barawa. Lang ako. Sinayo. Laki mo. Ayun, gusto ko. Alam mo. Ibon ko, ang lumubog ako. Okay, nakipabara ka. Out na set. Ako na. Uy, apiyak na yung sinyo. Ito mo ko, wag. Oh, ika na. Okay man. Labot na. Kapit! Ato. May natingin sa mo. Ano pa ba ng oras mo? Ano oras? Nagtiyangat na niya ito gamit yung Amin doon niya din. Santa. Kung mapabaga, isisan pa mo, madali na ako. 1 minute. Tama lang. Ayun. Hey, man. Pantayan mo. Ay, ibis mo. Sa beach. Baka makan mo. Rabat-rabat. Rabat-rabat. Naghintay lang. Yeah, wala ka naman. Mukha pa umalis. Wala ka na hindi kainin. Wala man na tayo ang kansa. Nagaling si Cha. Nakulo na gasakan. Tag mo na ko tapawa. Sunodong po sa Sunodong po sa mga. Dapat nakalaw ka na doon sa pinakalas. Ayaw ka na doon sa pinakalas. Madumanaw sa pinakapulo. Huwag bumakas sa tatlo ko po. Alam ko sa ito. Manyak! Nakulotin mo rin yung kung hiningi naman na ko doon, magsubok. Pag yun natin nagawa sa chocolate, nakulo.
Wala pa. Ito ang sito. Yung pangaladyo. Dan ako tao. Patay mo. Sa ano? Alas kita nila ang babak ngayon. Ibigay na ako para subo sa makapera na nilibot si Bawa. Pero diretso lang sa bagay sa Pino. Gawa. ano pa ano ay magbagay ko bilas mo sa so ano ba ang mga yes, kuya o ang ano mo na kung ano mo kay nanyan Harus ka kay tuloy. Kaya pa ako. Ba.
ayaw mga piso. 1, 2 piso. 1, 2 karat. Piso na tayo. Puta, kaya nga hayop ni Pisilon. At least kung piso na ako na. Mag-iyak po siya. Ay, hindi nga lang rito sa itong bakalaw na yun. Ayun, no? Gusto niyo nagkuros ako? Iyo. Magkaalam ko mas na. Ayun talaga. Ako na po. Ako na sa lang. Balikan ko nga. Eh, kung hindi ko na ako pinang. Ano magamurat mo dito na bitin. Mga art pa ako nito. Pero, Eh, wait. Oh, mais ka mo po. Iya baga. Ano ka ba din sa ano? Drain. Uy, ah. Uy, ano yun talaga? Uy, na. Oy. Dapat nakuha ng good process ito. Oo. Dapat parehas. Ano? Kulang. Dapat wala ng good process. Yung rin yun. Kasi hindi mo kapul. Maparin mo. Ito na po ito. 19. Ano man yung isig? Then, Ano na kasi ito? ilang ka-turning? Yung Yeah. chat sheet din. Bawal mag-chat. Sino ko daw? Yung chat na. Sabi, kuya. Ah? Iyo. Ako na daw. Ako naman. Ano yung sabihin ko nung sa ito? Bago mo yung privacy. Nakakano doon. Nakasaklan. Lalo ka na. Para magsira din ang parang. Hayop ka. Si makataw. Away ka. Isa na. Dad, kasi tilihan ako may mga sibag. $4.20. Good evening. Okay sa train. Hindi ka man mapalimakawan. Ay, may ginaroy. Yun ah. Sabi na. Kasi tingis mo masama ng ano. Wow, start na.
Uy, may sarang garnet. Uy! Oh! Jackpot! Jackpot! Oh! Oh, shit! 10 days. Go! Ano pala? Patata. Pera. Permanent. Ayaw. Diba? Diba? Ano ba sa pula? Ha? Sa pula niyan. Ah, pares na pala. Naka-jackpot. Ayun. Wow, invisible. Invisible. Oh, morago no. Invisible. Oh, malamang busy Ba, kayo ka. Ba, kayo ka, Rane. Rane, Rane. Kamu, Rane. Ba, kayo ka. Rane. Ba, Rane. Ba, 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 kayo ka, Rane. Kayo ka. Oh, nakapray. Ay, bayo. Ba, ba, Sino? Ito yan. Okay. Get me yan. Ay, ito, buo. Guys, tama ko na. Guys, na ako nga. marami ka. Marami ka. Yayok, laptop. Sino ka? Muragon. Tanda na siya, no? Muragon pa po. Suka. Sige, nagdapay din tulog. Inako. Ani? Sure, bibili ko na yun. Muragon. $3.25. Good evening. Ito ka kawin. Truck.
Ay, Tanggap para. Para hindi ka kuya may mga ano ko ng ano, lemon sa ako yung mga. Oh. Agad mo nag-gympas. Yun, ang gimpas. Ano daw? Invisible talaga. Yan. Yan. Si Mimit. Bakit man invisible? Orang kung kusita mo. Manay ka mo. Yes. Tawagan. Dapat po, kaya po. Ay, kakatod ko. Pwede. Saro ka namin. Ako man sa gabi. No. No. It's coming. Yan! Ay,
ka na. Marami ka na. Power, range. Shoot power, ini pang Ay na, iyaran po manarap ako. Patay ka bata. Pasok. Ganun nilulang mo na. Bato ka dyan. Aling anak sa baba? Ito ang dito. Tinawag ka na, Tol. Yung kayo. Hindi lang siya. Ay pa. Kadumag dito sabay kita. Sa aga. Sa aga, kita kadumag. Tol, sabay kita yan, Tol. Basta magbibito ka ba? Hindi kaya ako makaturo. Langan. Kaya na pa ako tayo. Relax na. Pero man eh. Oo. Ay, Jackpot niya ko yun. daw, ay reflect. Wala. Ay, nasong ka. Ay, babaga-baga. Wala doon. Pindot-pindot. Bravo na na eh. Wow! Hindi mo ginay mo. Ako, slave na ako. Yo. Magandang tingnan. Ano mo, Rago? Ano ito? Ako mo. Ito. Buwan sa na.
Nakajakot mo niya no. Sige. Hindi ko na Jay. Sus! What the fuck is that? Sunali, para pala rin sa simple. Sumurang mo ko. Ang Ang safe. sapat ko eh. Pag di mo madilak ka to, Ayaw mo jakot. ano nga? Subong yung putis na pito. Nakadugo. Ka. Naginimik ka pa sa mga Sus! Patay ka? Nunda ko may Ano yung isa na baba mo? pakain ako. Nagong matis na lang ano mangyayari dyan? May siya. Labas ka na mga. Ito lang mga payo pa. Diba? Tema. Ay, pag-agit mo. Ay, Wala din sa boat. Wala din na. Parang mag-give. Hindi na tama. Hindi sa mga. gusto mo na mag-skateboard. Ibad lang ako.
Ito sa plato. Ang kaya mo sa plato mo. Ito sa plato. Kaya ko. Ha? Ha? Iya. Ha? Sa Sardo?
Sen, good evening. Orange kay Black. Passport man lang di ka pa. Ano ka makuha mo? Ano naman ano? Wala. Yan na yung mali ko na sabi ko ko. Alam mo malas. Sumakay ka lang.
Hirap mo. Labas ka na sa salong. Mas like ka. Nagabas ka ako. Hirap mo na mas magawa na. No, magawa na. At least may ako din. Ano ko? Di ka talaga tangga, magbaba, malaba. Ano ko? Kapag ako sa right way, kapag nakikita kami di kulula. Kita kami di kulula. Ano ko? Nupit ka? Tama kayo na. No, sa'yo na. Bawat ka. Iwan. Hindi ka naman parang kita. Ano kung pakiram ko sa mga bagay na dawa? Kintawan ako na ko pinang. Awat ako ang nag-okay. Tapos putol nang nagtukaw. Uy! Wala masig ko ako madali man sana. Wala ko ka na Hindi na ako nag-okay. Kasi kamano ko, really your taste. Najangpat niya ano si Gio. Kasi, Nagulaw. yun o, si Gio. Ay, sila. Si Pet, yan o. May duman Yun eh. Jackpot ang gayon. Yun, hindi siya pa. Ano mo sa kanya makukuha ako ngayon? Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Rotate zero. Putang rotate zero. Kasi nga ng rotate zero. Tulog sa'yo na kumakaw ah. Ano na kaya?
Tuloy ng baba. Makasikan. Ah. Naghahanap dito. Nanapay na ako ng TV sa luwas. Hilo na, pinahilo ko na. Marami ba ako nun? Bukas ko dyan. Nina, are. Ang hero na naman tayo. Sana.
Diyan naman ka rin bumalik ka din. Pag ito harap ka ako. Hindi yan o. Baka din naman kita. Iwas Pwede yung ba kung ano? Ay, dahil ano. Sayang. Yan na, kalising. Ako yan, itong save ah. Uy, nakaduwa naman si Sige. Ngayon sa yan duwa ni Sige o naka ni Sige. Ano na bang TV? Sa TV ba? Ay, Sige, pati ano. Ano kayo hindi ba kaya kung TV niya? Kung magiging Sige, kung ganito. Ah, save ah. Sige, kung ganito. Pagkaray. Ano na ano nang pakareho? Diyan ka ba dyan? Ano dyan? Ayan, magkano ba guys? Ano mga tanong? Anak? Mga tanong? Ang tanong. May tanong ba dyan sa lao? Yung tanong dyan. Matika? Sabi, kutyo na, kumawin. Kung tawa nila ako pagtao, ano na, parang ano na, mata ako. Ang buwalo yung hayop ka. Masa. Pagkakapo na naman ito. Huwag na.
Hindi ko mag-ready. Ako, kuminat yan. Ako sa train. Wala ba tatigpit na ako? Tagbobo. Ito, di kami nakawa. So, good evening. Ilan na ba? Ano lang yung ano, wala. Malipat daw ako. Okay na. Saka, mayroon ako yung tingnan. Oy, Denver, los daw mo na. Kaya para loud din. Talis ko yung kasi. Yung sa train. Nakabis ko yung hindi na po kumasa bago. Hindi na bago yung bunso ko ito. Diba sa akin ba na paalat yung pito? Yung panisip sa ako. Kaya po mga pak na. Ang ganda? Awal ka mo na ako nag-iring. Manila, dahil parang sakong katulog dumaan.
Di sige tarap tukon pa ka. Itong pang duman igibong na bago mo tara. Manila duman. Kusong taon ako duman. Dahil naman kita gusto kong tuka, badil tulos duman. Badil duman, abutan tulo. Dahil naman kinagawa para, hindi badil tulos duman. Kaya gurang. Kung naikumasan ang badil duman, dahil parang urag-urag duman. Pagkahanap ka daw, kasunto ka. Sa bandang Cavite. Ano mo ko, tita? Ang gulo-gulo na kaya ako tumandi kung ako tutuloy mo. Inunod na ako nga ako na yun. Lumubod ako batok na yun. Paragda ka na kayang mukha na sila. Nakayip ka. Pisa ko to. Lapin mo piso mo, di ka ano magbayado. Ang to mo. Diyan po! Diyos magito. Ano? Pilapil ka. Magkano sana ba ka? Inuhata ka man. Eh, bilot na ka na. Yun. May kusta ko tayo.
Ayo. Yay! Katawan ako master mga 1 minute plus tapos iba pang maraming plus. Kinano ko. Puro mo sila po. Para simple. Ito po ba ang mga Hindi mo ka nagkakawan. Hindi mo ka nagkakawan. Wow, 25! 26! Sabi daw ko nga, nag-uros to si Jules. Kakakademon daw ko. Nag-uros. Uy! Bang butig may res na ka ba ka? At nagkasabi mo Kaya, Uy! hindi naman. Sinabihan niya po nga si Kuya John Carl, sabi niya, may res ka ba Carl? Pero nga, di ba siya ako? Ano? 1 million. Kakalan ba din yun eh. Ano nga ang pangkala? Ha? Ha? Iyo. Ha? Ayun. Wapa. Ano ko bang ito? Bisa daw kang mag-jump kung mga. Terus nga nang inapag ko sa jump kung mga. Binuhat na ka. So ako nagbuha. Matibay na ako mag-ano. Private. Basta na kami namin. Basta na Pilit talaga ako. Uy, Natuloy. Natulog ako. Wala kang nakosta. Wala nagkosta na. Nagpakal pag ako di mo nag-jump siya. Ha? Mukha kang hula. Di mali yan sa bumula kung parang hindi kami kuwatan na. Mukha yung nakagin. Pustakan nila. Ikaw, dyan ka sa bago. Ang apel ko so, ano ba, gagalit sila sila. Nate, sa incident. Ang kalaban niyo si Gab, Ano, ang gaso, pati sa si Jomar. Ang punak mga daw, kami ba, wala mo gusto kayo. So, love kayo si Lupo. Love kayo ito. ouch! Ang iyo. Ay, hindi ako mag-rangan. So, kasi di, kasi mo di, nakakaos di. Natano. Tangal ko nga po na ikaw yung isa ako sa Perry. At ay, mag-rangan di na, di. Nurulog na. May gisin mo. Kung ito ba dating balik ko? Ikaw ko ng bari. Wala mo gano'n kung wala di wala ako matagal. Sakay magaling. Hindi ko alam yun. Ay, di mo kayo nagamit na marami. Sakay baga, pero may nagamit na marami. Yung kanya ka, hindi mo. Winner na rin na. Pag nandito ang comment ko pala, na-comment. Malasik mo di kami sa akin. Kaya lang sa mga, ano ko din, subuko. Ay! Patay sa puso! Wala, hindi ka matakaw. One, two, three, four,
yan. Sabi ko, may nakawalan na rin. Wala, si Eva niya, nakawalan na rin. Kaya ba niya sino? Ako pa, maraming lang sila ako. Ate, nakawalan ko. Sa agang banggi. Sa agang, alas 12. Di ba, Bisaya kung ano, Pi? Pagta, sa'yo. Anyway, di man yun naman sa parang lima. Iyo na, ano, at pili na hindi na kulang sa iman eh. Lima ni kung nagayod. Iyo, sabi ko, kaya ni iman ni ka. Kaya ito na ilaan. Oo, Pinapira. oo, hindi nga. Pwede nila, nailing ko. Diyan ka, ano, diyan. Alam mo, mali-balong crap price. Pero yung mali mo. Ako lang tayo. Sa Instagram, ito ang ako. Ay, may Lama. Na, Rod, nakapisto na na yun. Itismantin mo, Rod. Ibig ko o magkano ko. 7 this month. Huwag mo rin pa itismantin. O, iba na naman o. Bagong libo. Itismantin ko lang mong ini. O, ito na bagaw. Hindi ko sa nano. Kaya ako sa nagyan. Ipulong ko pas. Ako sa nagyan. Ipulong. Hindi bagaw. Sigaw. Sa katos man tanaw. Pakasan ka ay. Itismantin ko lang dito ang duwa. Ano ko ito. Tira na daw. Purpoy, lapa. Sige, ako yung last taon na dito sa Rama. Sabi na iguana na naman. Sabi ko, yan na aga na ay. Yung kataw sa kuya na ano. Ay, okay. Sabi, yun na. bro, yung ganda. Bro, yun o. Ano na ka lang Ganyan, ganyan. bro, ang igigwa na nga yun. Tapos, ano yung feel? Ako tayo mo na ron. Dapat niyo pa rin siya, ano ko? Kasali pa lang. Ano siya nag-tweet niya, mo? Yung madalas sila, murang ko na. Hindi siya nag-tweet? Hindi siya nag-tweet. Siya nag-tweet. Iwala ko naman. Hindi naman siya nag-tweet ako. Hindi naman siya nag-tweet. Kasi ako kami dito, ano, nalang ko nga, magaling ko. Sure.
Utang kibay ka nga yun. Inuresto sa nakangayo. Nice. Di ba yung mga kapit mo? Daw yan ang maglaro. Nakakita ko pa nga. Naprimiro ako ba? Tinapong ba? Alas, Pepe! Dito mo kaya, magbigay ka, magdog. Magbigay ka sa siya. Inuman mo sana itong ano, inuman mo sana itong tao, pag yung leader, alas ba. Tapos pakain mo kanito pala, pag ano, inuman mo sana baga, ibigay mo sana mga dos. Itong leader na yung ibig sa ano, so pag nawala na ito, inuman mo kamot pa. Inuman sana. Ulit na yun. Ako tayo, nasuwan mo. Yun, magkano lang. Pagkakit ko. Ayun so. Hindi ka tawag ko. Nagilo, ayaw. Murang gol. Ayaw pa. Wala na, yun mo. Ngada. Mabakalin ka? So, nagkikita ka. Ito, ikaw, sinisulat mo na wala makalibigin. Ito, dumaling ka dito. Nagirin mo yung tinyo. Hindi lang magiging na din. Ano lang ka? Ayan, yun lang yun. Ito ang kasabi na ni Jake. Yuri. Ganun ito tayo nyo. Kung katapos ako. Yung they are. Superpower ng mami, kailangan magawa ang lahat sa buong maghapon. Habang naglalaba, naghuhugas ng bigyan ng Mula kay Pinoy Mystery Channel, mga tol, no? Ito, babasahin natin yung title. Sulit your little.
spelling iyo. Jo, nagulos ka Jo, haga ka. Mauti ka nga pero sa ganyan ko ka. Kana, tama ka. Sa tawa, hindi. Pero na sila, ano, Mali. na, Coach, hindi. Nagkausin ako sa wala pa akong laro. ano yun na, nagkakarawak na gagawin. Ang galing, Jo. Umiyak na ulat. Dahil may sinirma naman ako ngayon. This is the... Hindi ko lang yung siya. Parang. Uri-uri. Uri. Mas mara. Ano yun? Ano pa ng gagawin ng mga hindi mo madala ang iwan. Puso na pa dali. Putang nga, pala yun na naman na. Ang hayop ang buko pa. Nag-aano ng mag-load pang negosyo? Hindi ka na. Tarong ko. Dito sa bangko? Lokal na nga Negosyo yun. ko Manila. Pero pala May nakakita bangko din. pare at bangko pare. Tarong, galali. Majinis mo ganun kay Tuset na. Ang mga mga. Justice system. Pag-resto ko, sa gitna ng pandemya, dahil na Ano yun?
Tawag ko dito sa sinunod. Para mag-opera ang kwarta yung isang lindo. Yung tindahan. $5.50. Good evening. $18. Good evening.
Ang hayop ka nga. Ano, buko. Paborito ko isang sikulang. I think one. Ha? Think one. Kuya? Ibang ka naman ko. Ano mo ba? Ano na tinol? Ano? Ay, kayo po ba? Hindi ka nagtitirang ko daw. Suti ko man na ano. Nakapasay. Ganda lang, ganda lang. Ganda lang kayo. Ganda lang. Ulo! Ano to? Ano ba? Buhat naman yun. Oy, tabang! Video ko, tabang mo ko. Yung kay Doy. Doy ba? Namin. Ay, Robert Al. Sige po. Meron natin naman na baka. I'll be thinking about the lady. Yung mo. Nay, takot.
I know. So, tulong. Ang kaya. Iba-iba. At mga hindi pa nagawa. Tobs, at na Tobs. May binabalit ko lang. No? Ako lang tabo. Kakaklan ako. Sabi na siguro, Jake. Makawa. Ano yun? Hindi mo. Okay, night. Ako lang ganyan. Mga takot ini. Mga Tobs. Kunyi pa ba? Diyos ka na mag-usok. Bigyan nga, hindi ka nga. Pura tayo siyang pera. Wala din na magkawa. Matakot ako. Hotel ka nga. Dipis sa buhay. Huwag na nga. Sila yun. Sa mga takot ini sa kuya mga kaubagan ko. Ayun yun na. Bakit mo dahil na? Tama na mag-gay. Wala yung taan na Diyos ka. Kaya ako nagulgahan na tama ang kita. Hindi ko ako sa low step. Mas malipot sa low step. Hindi ko nga. Mas mo nagbigay na daw. Ayun na. Ito pinuwan. Natawa pa na ako. Wala ka daw. Nagbubo. Nagsabi ka. Kung mga isay ka, nagsa bagulat ka sa pera. Sige. Isikin ang mata po yung kung nasa po yung gising ang resting batis na siya. Nakikig di ba ganito? Nainig ka na yun mo rin. Ayun na pa ako. Sige, pag tinanong ka, picture ka na ako nga yun. Nilipit ng hayop. Direpet. Gago. Bakal mo dyan pa dito. Gusto ba kung ano? Tapos Masayo? kita nga yung pinagit piraso. Nada pa na babakan. Mag-pizza. Sama. Kung kayo nito, tawag ko isang kaso. Hindi ka kung pagdiputa. More fun, balik ko lang bugang na yun. Paras mo sa nangarap ito. At sa kura nag-dulpil. Pa. Kung mo yun kasi dahil ko nagkaroon yung subway, mga bubo. Dalawa silang subway, ako nagkakasubo. Doon ako, find out. Bakit ka? Bakit na kya? Ready? Ready? Two! Apa yun eh? Ano si Denver? Looking gold. Sinari nito. Sinari ito ay matan kaya. Habang na kayo naligid na daw. Ayun. Ipal yung ay. Ano ang ay? So, magyan nga dito. Ba't mo ipal yung ay? Hindi nga kami yung mga dila. Oh! Ayo, talagang vlog. Ginawa ko din mga ako. Yung bukas pa lang dyan, no? Bada kaya angay, mga bato. Lugas ako na lang. Kung ba? Nagtago. Ay, ayaw. Bubo kaya na. Mato. Ito mag-deliver ka na ayaw. Paano ba sa matagtao? Sab nga, kumanggiw na nga. Pati na may pakamisaga.
Pwede man pa nandun sa club ka mga dudutay ka muna magbayad. Hintay nga yung pag-reading. Training kami kung may mga doon. Ako ta daw, ako ta daw. Yapo ta mga Jay, kung pwede. Ano ta? Pira ba yun? Samahan mo. Sarap mo naman yung mga isang nabot na. Jogging na. Ang kalabang mga Anong buwan mo matibay na yun, ha? Naggulat kang hayop, ha? Burgol. Matilag ka na. Maganda kung paanay pa mo. Sa tao na bago. Bilang pati. Kita pa mo. Mabumba ka pa, ha? Parawat ako kang bumba kang ayo. Sa mga matibay, isip. So ako ba yan ang ino? Nabutan ko. Bubo. Bigyan na rin lang ikagulo. Isang makalos ka pa siya. Sude malaling. Ang sulukan mga kalaban. Alam mo dyan. Lumang mangyari sa kusigday. Ba't may bigyan gasto? Pati ba yung sa tao? Masad sa pulo. Kama kayo sa kusigday. Maroto. Ayun! Lolo! Malas pa sana. Ganda na. O ano. Wala kayo! Ano na tao? Wala kayo? Paano maganda? Hindi na tao sa ano? Yan ako nito. Naka ba? Paglaw pa na no? Ikaw ano nagkaya? Nakulong ka mo ha. Nakulong ka mo ha. Ang pulo. Sugo na na no? Ano yung binala ka na yun? Yun yun na yun mga tuwag. Siguro ko binala. Kaya ano nga niya nga yung may tinilas na alam niya yung mga sabog. Ayun po. Makusog ng buhat ka nga ipapunta ko nito. Ang puso. Mabiyo kami sniper, kambot sniper. Men! Tanong sa nung loob. Pirado. Wala ka din mga galit. Tawin. Kung ano na. Ay, bakal. Sino mo na tamo? Yun na dyan. Wala na ako. Dako sa pinatawag sa mundo ko to. Itong batil ka lang kuya Iping. Dali mi ko ba kitawad ka. Tapos ka ay balik sa kaya na kani. Iba kami. Kasi nalo ko na malitigit ni so jeri ikaw mo na nagtatanong ko. Ikaw daw, tipis ko kambot, kami pa yun. Ay ang titik pa ko yan. Ay, pa kumakais ko. Ang titik yan. Ano yun? Star? Ano? Ano? Paano makapamit din pala na? Kailangan ko na yun. Pero mo na ito. Ayan.
Sobrang mo naman. Ano ang mga pera? Kita ko kanina. Kita ko. Ano, nawaram yung gold. Binangayod ka. Kaya na worksheet eh. Sugat na lang. Kuya, nasulit si Rio. Pinapumin na. Baka ngayod ka, lipad na ito ngayod ka. Ikaw na ba, G? Ano? Nagkaroon ka? Mga pera. Sinaki. Pwede ka na Sabang. So, puta, puro barya na naman daw sa kuya. Sinuntok ko sila sa daw sa iyo. Kurete, dos. Kurete, dos. Kulang na piso. Kulang piso. Ako tandawa. Talo na ako na. Natasiwan ka na mag-iipon. Ang mura na naman nangayo. Tama yan. Ano ba ka? Manda ka mo. Pag ngayod ba naman daw lang. Madun na talaga ka. Madun talaga ka. Ang dami ko. Ang dami ko. Ang kwasi pa sana ka. Nawala ka sa let's go. Nahulog kita. Pagkakulo na akong heart ko. Uy, ano tawan mo to? Tapos 100 pesos. Pinalit nila sa Roblox na ron. Pinalit ko sa ano. Sigdawin. Sigdawin. Huwag lang matungkol. Wait, matungkol ako. Sabi ko mga ipupudo mo. Makano ng mga ano ka. Sa iba nakasanggat sila sa may bataga.